Lalagas ng buhok ko. Hello everyone! Maribeth, iyan mo nga yung laptop dyan. Maribeth, yung laptop. Saka yung kay mama. Hello? Hello? Naririnig. Wow! Good morning! 2 million in the house! Good morning! Sarap. Ito po ay black coffee with 2 spoon of Milo. Ngayon pa lang ako nakakapag hot coffee. Coffee Milo. Ayan. O, diba? Yung ngipin ko may uwang na. Ang lakas ng tik-tak, tik-tak ng ng wall clock.
Summer na. Ang sarap na magbabad sa swimming pool at dagat. Yun nga lang, hindi marunong maglangoy. So, useless din. Ano na lang. Kasi ako, hindi marunong maglangoy. So, ang nangyayari ay, ano na lang ako. Sunbathing. Tapos, chilling around. O, di ba? Tampisaw ng konti. Doon lang sa gilid. Baka malunod. O, di ba? Salamat sa 2 viewers at sa 2 nag-thumbs-up. Thank you po. Hello, Farmillion in the house! Good morning! Kumusta po kayong lahat? Kumusta po kayo? Hi! Shout out sa iyo, Sis Bebs Patterson. Finally! Hello! Sumilip ka, sis. Salamat. O nga ba may ano dyan, tulog na, no? Maingay ako, hinaan mo na lang. Kumusta ka naman? Kakauwi ko lang, Sis Bebs. Galing ako sa labas, meron akong binili. Tapos kakauwi ko lang, and then suddenly bigla ako naisip na why not mag-LS kasi hindi maingay dito sa bahay sa ngayon. Walang mga nagkakantahan, walang mga batang maingay. Maingay lang yung wall clock, may tiktok. So napakainit dito sa Philippines. Salamat sa thanks, Sis Bebs. Maingay sa baba. Coffee, sis? Tanghali na ako mag-coffee. Aray ko, masakit yung... Naipit yatang ugat. Hindi ako nag-exercise ngayon today, tinatamad ako. Bukas na ulit. Maga na naman. Maga. Hello to my 3 million in the house. So I hope all of you everyone have a nice day. Sa mga kapanood nito, sa magre-reply nito, hello sa'yo, thank you so much.
So, shout out, Rose Vlogs and Kitchen, shout out sa'yo, Sisi. Yansky Bubble, shout out sa'yo. The Night Lover, Sisi, shout out sa'yo. Lani Faris, The Calhoun Family, Artimencos Vlog, Aisagan, shout out. And Bebs Patterson, shout out sa'yo. Remyu Vlog, shout out sa'yo. Myra Maureen, shout out sa'yo, pretty girl. Magkapares tayo ng pangalan. Shout out sa'yo, Cherry, Negel Journey, thumbs up dan. Salamat sis, happy morning. Len in Sweden, shout out po sa'yo. Jemmy's Home, shout out po. Rose Jade in Bowie, shout out sa'yo, Sisi, guwapa. Emma Tyler, shout out sa'yo, ang sipag mo mag-exercise. Lisa Flores, shout out sa'yo. Grabe yung iba, hindi ko talaga ma-memorize yung mga pangalan pa niyo. Melin Abilino, shout out sa'yo, Sisi. Kung mapanood mo man ito one day, shout out. ATV channel, shout out kuya. Salamat Cherry Negel Journey sa pang-BG po. Salamat. Makoy Phil-Am, shout out sa'yo. Jel Pine, shout out. Yolanda Loyola, shout out sa'yo, Sisi. I'm trying to shout out. Hinahanap ko pa yung pangalan, hindi ko memorize. Crazy Me, shout out, guwapa. What else? The Fighter, shout out sa'yo, Sisi. Jen Gatchalian, Merna Scholl, nahirapan talaga kung basahin dito sa ano na to. Merna Scholl Iskay, shout out sa'yo, Sisi. Heart of Filipina Bella, shout out guwapa. Learn and Share by Irene Baklig, shout out sa'yo, sista. Tara Y, shout out. Avi in Mesh, shout out sa'yo. Sherilyn on Food, etc. Shout out. Kumusta ka naman, sis Cherry Negel Journey? Ang galing ng mga video mo, ang galing ng kuha. Talagang on the top. Naka-ano ka? Naka-drone. Tama ba? Drone ba tawag dun? Coffee sis? No, coffee Milo. 4 million in the house. Have a nice day everyone. Thank you sa thumbs up. Unboxing and everything. Mega shout out sa'yo. Okay lang, Sisi. Yan. That's a good news. Stay safe po lagi. Ingat po kayo. Nandito ka ba, Sis Cherry, sa Pilipinas o nasa abroad? Hello, Angelica Howbaker. Mega shout out. Hello, kamusta ka, Sisi dyan? Good morning ba sa'yo? Salamat, sis. Yes, Fodi. Thank you so much. Yes, sis. Drone ang gamit sa kapatid ko. Ayan, ganda naman. Kaya pala, ang ganda, sis. Maganda talaga kapag may drone ka kasi talagang yung all around, kitang-kita talaga. Sa Pinas. Sa Pinas pala. Saan kasi sa Pinas? Nandito ako ngayon sa Cavite. Kumusta naman yung status dyan sa inyo? Kasi dito medyo mahigpit pa. Kailangan may gate pass ako paglabas. So ngayon, nakakalabas ako medyo madalas ngayon kasi mayroon akong valid reason. Like pupunta ako ng drop-off sa ng Lazada or
Basta yung mga importante lang, bibili ng pagkain or gamot. Basta yung mga importante lang. Pero yung lalabas ka na hindi naman kaganda-ganda ang reason, kunwari mamamasyal, bawal yon. Ninja Phil Am1, woohoo! Sisi, tambay lang ha. Dito kasi ako sa work, Tamsak. Dan Sisi, shout out sa'yo. Maraming salamat. Hindi ko magayang, woohoo! Sa Cebu, modified na kami. Wow! Talaga, galing naman. Gusto ko rin makarating ng Cebu. Hindi pa ako nakarating ng Cebu. Tingnan mo, sa Pilipinas ako, hindi makarating ng Cebu. Ninja Phil Am, haha. Yes, Sisi, ikaw yung may signature ng huhu. Yan. Modified. Ang galing. Taga Cebu din ako, Sisi. Talaga, mga Cebuano pala kayo. Ako naman, Bicolana. So, yung mga nagbibisaya dyan, nahipit pinapahirapan nyo ako mag-intindi. 10 p.m. na kami, sis. So, good evening sa'yo, sis Angelica Howbakers. Good evening. So, ngayon, ganito muna, maingay muna ako magdaldal. Kasi nga, di ba alam naman natin na si Lolo ay nagmamasidyaan. Bawal daw yung mga nagbaba-baba, yung magdikit-dikit ng katulad ng ginagawa natin dati. Kasi, di ba, hindi na dumadagdag yung mga bananas natin. So, tapos nababawasan pa yung watch. Kaya, pag nagkataon, manual na lang. So, tayo naman ay magkakadikit. Kaya, kwentuhan ko na lang kayo. Salamat! 4 million in the house! Kinig lang ako sa'yo, Sisi ha. Busy lang ang lola mo. Okay, sis Ninja Phil Am1. Thank you so much. Take your time. Have a nice day. Napakainit, grabe. Bumili ako ng lagayan. Hindi ko alam kung anong tawag doon. Yung malaking Tupperware. Or anong ba tawag doon? Malaking plastic na may takip na may gulong. Tapos yung nabili ko ay 3 gulong. Sa Cebu kasi, Ninja Phil Am1. Ayan, sabi ni Sis Cherry. 5 million in the house. Bumili ako ng malaking parang plastic na Tupperware. Diba dapat ang gulong nun ay 4. 3 lang, napansin ko lang kanina. So ang lola nyo, tinamad bumalik, tinamad magreklamo. Kaya tinanggap ko na lang 3 ang gulong niya. Tabingi. Eh di na lang. Remedyohan ko na lang. Ayoko nang bumalik, ang layo. Maglalakad na naman ako. Hindi ko alam kung baka nahulog or talagang hindi ko lang napansin. Nung binili ko na 3 lang ang gulong, supposed to be 4. O diba? Tapos naiwan pa ang payong. O, diba? Makakalimutin na ako. Masyado na akong makakalimutin. Bumibili ako ng mga, pag namili ako, tapos iniwan ko lang muna siya sa baba. Kasi diba pag bibili ka, kailangan mo na ilapag mo muna pag marami kang bitbit. Hala, bitbit ko yung unang binili ko, yung dating binili ko, naiwan doon sa tindahan ng binili ko. Buti na lang, mayroong mabait. Yung iba, hinahabol ako. Sabi na, Miss, naiwan mo yung pinamili mo. Ay, naku, maraming salamat. Pero pag yung iba, na hindi mabait, hinayaan na lang. Katulad nung long time ago, ganun, nawala yung mga pinamili kong isang basket. Tapos, hindi ko na mahanap kung saan akong kanto bumili. Kasi halos magkaparehas yung tindahan. O yun, nawala na. So, pinagalit si Mudra. Shanta Love, mega shoutout sa iyo, guwapa. Tamsak sis, thank you so much. Kumusta ka si Chantal? Have a nice day. Salamat sa tamsak. Appreciated. Ayan. Thank you so much po. Shanta Love, okay lang. That's a good news. Ingat lagi dyan, sis. Ang ganda pala dyan sa sa ibang bansa. Namimiss ko na rin yung mga pagkaing mga Arabic. Musta na sis host? Okay lang sis, kakauwi ko lang, galing ako sa labas. Bumili nga ako ng malaking Tupperware na 3 lang ang gulong, dapat 4. O diba? Naglakad lang ako para naman pagpawisan. Tinamad ako mag-exercise ngayon. Dito lang sa bahay. Yung nagsuot na ako ng pang-exercise. Suot ko na ha, nakaready na ako. Tingnan nyo naman, nakaready na ako. Nina, Carmen Cebu Sis Cherry. Ayan, taga Carmen Cebu Sis Cherry daw. Hindi ako makarelate. Hindi ko alam talaga yung Cebu. Alam ko Cebu, pero hindi pa ako nakarating doon. So, bucket list ko yun. And,
Yung nabili ko si Chantal, ano lang, 3 gulong. Hindi na ako bumalik para magreklamo kasi malayo pa nalakarin ko. Tapos, tinamad ako mag-exercise. Dapat mag-exercise ako. Ang nangyari, lumabas na lang ako. Naglakad. Okay na rin, exercise na rin yun, di ba? Nasaan ang isang gulong? Yun ang tanong, Sisi. Iniisip ko hanggang ngayon. Hindi ko napansin kung nung bumili ako, 3 gulong ba talaga yun? Or nung bumili ako, 4 na gulong, baka nahulog ko lang. Kasi ganito yung pagdala ko. Yan, Chantal Love, taga Cebu ako din. Ay, mga Cebuano pala kayong lahat. Bicol ako, mga sisi. Bicolana. Yung ibang language, medyo familiar, pero hindi ko masyadong naiintindihan yung mga Bisaya ninyo. So ngayon, nakikigaya na ako sa mga ibang words ng saan banda yung Carmen C? Sabi ni Sis Cherry, Negal Journey. So saan banda daw yun? Hindi ko alam kung saan banda yung Carmen. O mga sisi, bungi na ako. Bungi na ako. 15 minutes from Danao, Ninja Phil Ang. Ayun. 15 minutes, not bad. Ibig sabihin, malapit lang. North part of Cebu. Kisea Brengino. Hello, baby girl. Good morning. How are you, baby girl? Kumusta ka naman, Krisha? Kagandang pangalan. Sis Cherry, Negal Journey, Asa Cebu, at Chantal Love. So, lahat kayo taga Cebu. Si Sis Cherry, si Sis Chantal, at si Sis Ninja. Dami po sagutan sa module. Ay. So, take your time, Sis Krisha. Huwag ka mag-focus kay ate dito. Maingay ang ate mo, Myra. Mag-focus ka sa module mo. Carmen Danao, na dito ang Cebu Safari. Naririnig ko yung Cebu Safari na yan. Maganda daw dyan, pero hindi pa ako nakarating. Baka one day, makarating ako dyan sa Cebu. Ang nararating ko pa lang ay Palawan. Ayan, yung banda malayo. Saturday po ngayon. Ay, ganon. Pag Saturday ba, ay hindi ka na nag-study, Krisha. Sa Monday ulit, ng study. Kasi yung iba, nag-review pa rin. Kumusta naman ang online class, Krisha? Yung anak ko, sa Monday, start na rin siya. Cherry, sa Toledo ako. Ayan, sabi ni si Chantal. Toledo. So, kayong mga taga Cebu, makaka-relate dyan sa mga place na yan. Sabi ni si Chantal Love, Cherry, ikaw taga saan ka? Kisea, module po ako. Module. Okay lang ba yon, Kisha, yung module? Or mas madali pa rin mag-study ka sa school? Yes, ang Cebu Safari ay walking distance lang from bahay namin sa Bukid. Wow, Bukid. Ang sarap mamuhay sa probinsya. Wait lang mga sisi, nag-chat na yung aking labi-dabi. Toledo, sad sis, sabi ni Sis Cherry. Good morning, my love. Umaga ngayon sa Amerika. Madali po sa school. Tama, Kisha, marami nagsasabi, kahit yung anak ko, madali lang talaga sa school compared sa bahay. Asa Toledo inyo? Ay, Cherry, sabi ni Sis Cherry. Reply ko lang, sisi, ang labi-dabi ko, ha? Magdikitan ta, sis! Ayan, kayong hindi pa po magkakadikit, magdikitan po kayo. Kasi tayo ay magkakadikit na. Good morning, Granny Chari Prudente! Thumbs up na ho! Shout out sa iyo, Nanay Granny! Dumlog, sis! Ano meaning ng dumlog, si Chantal? Reply ko lang yung boyfriend ko.
Before, sa Ilihan. Sabi ni si Chantal. Ayan, 5 million in the house. Thank you everyone. Kumusta ka naman, sis Granny? Ni-reply ko yung boyfriend ko kasi sa ngayon, umaga sa Africa. So, ang mangyayari ngayon, dahil 8 months na kaming LDR, Philippines to Africa, but for now, I think ang mangyayari na naman ay Philippines to China. Kasi, maybe, this coming, ngayong October, yung boyfriend ko ay malilipat na ng work sa China. So, at least malapit-lapit na siya sa akin. So, may chance na kaming magkita kapag nag-calm na yung mga pandemic na issue na yan. So, baka mag-open na rin yung international. So, I can go to China or makauwi dito yung boyfriend ko. So, para kahit pa paano magkita naman kami. O, diba? Tagal na kami hindi nagkikita. Sabi ni Sis Cherry Inegel Journey, taga Dumulog dia, basahin ko nga. Taga Dumulog dia kasis, taga Magdugo ko sis. Ano yun? Hindi ko maintindihan. Ayan. Yung sabing Sis Cherry asa ka, ibig sabihin asan ka, ganon. O, nakakaano na rin ako, nakakatuto na rin. Chantal Love, sa imong family name, sis? Sino si Chantal tinatanong mo, sis? Sa imong family name, sis? Si Sis Cherry? Sabi ni si Chantal, sa CCTC ako ng high school. Ayan. For sure. Lumantaw, sis. Sabi ni Sis Cherry, Negel Journey. Chantal Love, sa Hiyor. Ayan. 4 million in the house. Thank you everyone. 7 thumbs up. Ang dami pala talagang taga Cebu, no? Ang dami mga Cebuano, Cebuana. Pag mga taga Cebu, magagaling mag-English yan. Sa vocational ako, sis. Sabi ni Sis Cherry. Diin man ka ng high school, Sis Cherry. Sabi ni Sis Chantal. Ayan. Pag di pa kayo magkadikit, magdikit kayo. Aw, mau, jay, wala ko kaila nimo. Sabi ni Sis Granny, okay po, stress sa mga lalagas na banana. Di ko makita makaangat kasi puro lagas mga bananas ko. Chantal Love, unsa ka year ni graduate? Yes, si Granny, relate po ako dyan. Ganun din po ako. Ako po, mag-1 month na. Yung bananas ko ay stuck pa rin. Ganun pa rin siya. So, I think, kahapon dumagdag, 3 lang. But, talagang hindi po siya dumagdag. No, halos 2 weeks mahigit. And nabawasan ako ng WH and then nabawasan din ako ng bananas. Cherry Negel Journey, 1998 sa high school. Yun, sabi ni Sis Cherry. Sis Granny, huwag ka na lang ma-stress. I-enjoy mo lang yung pag-vlog mo. And hayaan mo na yung mga bananas na yan. Maglaylo muna. Kasi kahit mangisda ka, tapos biglang hindi naman makakount o iba, nakakaano lang, nakakasan. 1994 ako sis, sabi ni si Chantal Love. 6 million in the house. Thank you everyone.
Malapit na sana ako sa grad. Ano nangyari sis Granny Gor Prudente? Ayan si Chantal, binigyan kita ng kulay blue na jacket, pero paantay na lang kasi matagal talaga. Nakaraan nagtry akong magbigay ng mga jacket, ayaw talaga mag-blue. Hindi ko alam kung bakit. Na, di ay ka sa Dumulo, Gronsi, sabi ni Sis Cherry, Negel Journey. Naku sa Oman Sisi. Nasa Omani Sisi si Santal. Magandang place. Na-stock up ko diri. Kumusta dyan si Chantal? Ang status ng pandemic, wala na kayong kumbaga freedom na ulit kayo, wala ng face mask, wala ng face shield, o social distancing. Sis Cherry, okay sis. Ganon pa din sis host. Ay, ganon. Ano pa rin, may konti pa rin ang mga awareness about sa COVID. So, ayan, ingat-ingat po tayong lahat. Madami pa din dito si Chantal. Same here si madami pa din dito. May mga case pa rin talaga. Kaso talagang dito sa part namin sa Cavite, medyo mahigpit talaga unlike sa iba na modified na. Pero dito sa amin ay talagang required face shield. Kaya yung mga outfit na namin dito, balot na balot ang mukha. So nagkaka-rashes na nga ako. Ayan. Na, yukay diay kasi Cherry, sabi ni si Chantal Love. 7 million in the house. Thank you everyone. Have a nice day. Sis Angelica Ho Baker, kung nandyan ka pa rin, thank you so much. And time nandyan sa'yo para matulog. May premiere ka, unya, Sis Cherry. Ayan, sabi ni si Chantal Love. May premiere din ako mga Sisi Loves mamaya, alas 5. Yung premiere ko doon ay about sa breast ko. Ma'am She Eds Vlog. Hello. Mega shoutout sa iyo, Ma'am She Eds. Hello, host. I-add na ako si Chantal Love. Malapit na sana ako, grade 4. Wala akong magawa. Wait lang, malahang. Malapit na sana ako sa grade 4. Wala akong magawa. Talagang lagas pa rin. Ayaw ko na makipagdikit host. Okay. Laylo ka muna, Sis Granny. Kasi medyo mahigpit ngayon si lolo natin. Ma'am She Eds Vlog, thumbs up dan. Salamat sis Ma'am She. Bigyan kita ng jacket. Ayan. Cherry Negel Journey. Oo, si Chantal. So, thank you everyone. Chat ko yung boyfriend ko. $5 million in the house. Thank you po. Shout out to JM Jeffrey. Hi po. Hi to you. Have a nice day. Kumusta ka naman? JM Jeffrey. Ma'am She Ed Blas, gandara naman ni host. Thank you sis Ma'am She Ed. Kumusta ka naman ngayon? Kumusta dyan sa place ninyo?
Nenja fill up. Exit muna ako, Sisi, ha? Ingat, Sisi. Okay, Sisi. Thank you for your time. Thank you for your tamsak and for your effort. Appreciated po. Ingat! Ma'am Shi Ed's vlog. Okay lang naman, host. Yan. Ingat lagi, Ma'am Shi. Dito, mahigpit sa amin. Mahigpit dito sa amin. Pakainit. Ang sarap na ang sarap na mag-outing. Mag-picnic. Gusto ko nga pumunta ng Tagaytay, hindi ako makapunta. Malapit ako sa Tagaytay, picnic group, People's Park, Tagaytay Highlands, ayan, malapit ako dyan. Thank you, host. Kayo din, ingat dyan. Salamat. I will, lagi akong stuck dito sa bahay, Ma'am Shi. Lumalabas lang ako kapag very, very important. Yun. Tapos, stress naman ako pag lumabas ngayon kasi weakness ko yung sumasakay ng mga sasakyan kasi mabilis akong mahilo. Kaya, since nag-lockdown, Beth Music, shout out! Hi sa inyo! Sabi ni Beth Music. Dito nakaraan, lumabas ako. Naku, wala pang 4 hours ako sa labas. Nahilo na kamo ako. Sobrang hilong-hilo ako. Lahat ng pamahid, Vicks, Katinko, ointment, sunflower, dala ko na. Nahilo yata ako sa amoy ng mga sakyan. Tapos sobrang init, naka-face mask ako. Tapos face shield. Chantal Love, done na ako, Sis Cherry. Ayan. Done na daw si Chantal sa'yo, Sis Cherry. Oy, nano yung tuktik nyo dyan? Tuktik. Ang tuktik yung mga kapatid ko. Mamaya mga CPR ako. Chantal Love, nadiiki ha Toledo imong post one night die ako. Ayan. Sis Cherry, okay sis, thank you. Chantal Love. Chantal Love, sa West 35. Drone imong gamit sa pag-video sa West 35. Sabi ni si Chantal Love. Oo sis, nako sa Toledo. Sabi ni sis Cherry. Dito pa ako, host. Anong ginagawa mo, sis Granny? Kumusta ka naman? Excuse me. Magdighay ako. Oo sis, drone sa igsuon ako. Ayan, sabi ni sis Cherry. Maganda talaga kapag drone kasi perfect talaga ang view. Ang laki ng view, kitang-kita ang buong kapaligiran. Kaya maganda talaga. Kaso mahal yata ang drone. Ayan, bumaba na nga yung bananas ko. Ayan, napansin ko na nawala yung 5. Ba yan? Kahapon okay na to eh, nawala na yung 5. Ayan, sis Granny, ako nga ngayon ko lang napansin, nawalan ako ng 5. Kasi kahapon nagdagdag ng 3, ngayon nabawasan ng 5, o diba? May pa-bonus pa siyang tanggalin 2. Bawal diri magamit ng drone, pero makauwi ako gusto ko bili ng drone kasi okay pang dyan sa ato sabi ni si Chantal. Opo, si Chantal, maganda talaga may drone. Dito tayo sa Pilipinas, tapos pupunta ka sa mga lugar na magaganda. Ang perfect ng view. Maganda panoorin, parang napakagandang trailer. Masarap din pala yung Milo na may coffee. Na-try niyo na ba to? Pwede siya malamig. And pwede rin siyang may yellow. And pwede rin siyang hot. Milo with coffee.
taste look like cappuccino. $11:38 na pala. Ano mga niluto niyo mga sisi na pagkain? Lunch na. Yes sis, bili ka ng drone. Maganda pang kuha ng views. Tama sis Cherry. Mahal ba yun sis Cherry? Mga magkano ba yun? Sa presyo, sa Pilipinas, sa peso. Mahal ba yung drone? Sis Granny, anong niluto niyong lunch? Salamat sa 8 thumbs up. Thank you po. Very, very much appreciated. Mahal! Mahal sis host ang drone. Yung di Mavic 2, 15K sis host. Pero depende sa model. Ano yun? Mavic 15K o 215K? Mavic 2, 15K. Medyo pricing nga. Parang na rin yung sobrang mga latest na phone. Tambay lang habang nagtatahi ako. Kung ilan ang pangisda, ubos din ng lagas. Sayang lang effort. Tama sisi, ganun nangyari sa akin ngayon. Diba sabi ko, mag-1 month ako na yung bananas ko hindi dumami. Stuck siya. And then kahapon, may dumagdag na 3. Ngayon, as in ngayon, napansin ko, nabawasan ng 5. O diba? Nabawasan ng 5. 3 yung dumagdag, nabawasan ng 5. Ay, nako. DJ Mavic sa kapatid ko si Chantal Love. Ayan, maganda nga yung drone. Pag tayo naka-LL, bibili din tayo ng drone. Kasi hindi naman ako marunong mag-operate. Dana ko sa'yo si Chantal Lab, sabi ni Sis Cherry, Negel Journey. Ayan, tapos na daw Sis Cherry, sa'yo, si Chantal. Ang ganda ng mga vlog ni si Chantal. Pa beach. Ang ganda ng mga beach dyan, ang dami. DJs to ko, DJ Mavic Mini. Ayan. Merong malaki na drone, merong maliit din. Maganda talaga yung drone, lalo na pag pupunta ka ng mga beach or nasa boat ka. Naku, kita mo buong ocean. Ayaw ko malaki, sabi ni si Chantal. Ayaw mo na malaki, sis? Depende, nga. Pag malaki yung drone, mahirap gamitin, di ba? Okay na yun. Para at least, convenience dalhin. Kahit saan ka pumunta, pwede mong gamitin yung drone. Either park or ocean or whatever man yan. Unlike pag malaki, di ba? Very inconvenience na i-handle. Mahirap dalhin. Saka, saan ko siya ilalagay? Mavic Mini, 18K dyan sa atin. Oh, not bad. 18K, okay na. Matagal na rin magandang na rin yun. Magandang investment and matagal na rin magagamit, di ba? Basta depende sa paggamit.
5 million in the house. Thank you po. Nasat ko yung boyfriend ko. Ano ang mga tinatahi mo, Nanay Granny? Yung mga damit ko na hindi ko na ginagamit, yung mga malalaki, dinala ko siya last 4 days ago sa Tagatahi. Pinaano ko siya, pina-thrift, ang tawag doon, sabi ko, gawin niyang crop top yung damit ko na mga dress pala na malalaki. Pinagawa ko siyang crop top. So, yung isang dress, nagawan siya ng 2 crop top. Isang tube, saka isang may slide na ganon. Ang ganda. Sayang naman kasi itapon. Hindi ako marunong magtahi. Thank you so much po sa time ninyo. Anong oras na dyan si Chantal? (7:45 morning? Oh, good morning sa'yo si Chantal. Day off mo today? Wala kang work? Ang ganda ng mga beach dyan. Napanood ko yung mga vlog mo about sa beach. Ang ganda, kakaiba. Hindi siya crowded. Tapos, basta kakaiba talaga yung beach view na compare dito sa atin sa Pinas. Namimiss ko yung mga pagkaing Arabic. Oo, sis host, tapos free pa. Opo, di ba? Bongga. Kat balik-balik ka doon, okay lang. Malapit yung place mo sis sa mga beach, as in malapit lang, no? Anytime pala, pag weekend, masarap gumala with friends dyan, with someone. O yung boyfriend mo, o pasyal-pasyal, no? Nakaka-chat ko yung boyfriend ko. Alam niyo, ang layo pa ng ano ko, ng WH ko. Naka-ano pa lang ako, halfway. Naka 2,000 pa lang ako. 2,050. So yun, halfway pa. Malayong Kembot pa.
Tagal pa. Tutuwa ako doon sa mga mabilis nabilis nagkaroon ng harang. Nakakatuwa, ang bilis. Thank you, 3 million in the house sa pag-stay at pag-BG. Salamat po. Tanghali na dito sa Pilipinas, pero mamaya pa ako kakain mga around 1:30. Kasi ngayon pa lang ako nag-coffee. Kain ako mamaya. Bumili ako ng balinghoy, saging na saba, and then gabi. So, plan ko siyang gawing ginataang gabi. Diba? Masarap. May kakanggata ng niyog. Hello, 5 million in the house. Thank you so much. Pasensya na, boring ang host nyo. Paano basahin yan? Lenny Jade 2. Katapos ko lang din LSS. Hi, shout out sa you, Lenny Jade 2. Si Shanta Love. Thanks, sis Cherry. Naku, pag ganito pa ako, ang pangit pala ng kuko ko. Ako kasi sis yung tipo na hindi ako nagpapahaba ng kuko. Ganyan po kapudpud ang kuko lagi. Pero mahilig ako magpa-cutics. Sobrang pudpud talaga. Sabi, nagrereklamo sa akin yung mga nagmamanicure sa akin kasi sobrang liit daw ng kuko ko tapos gusto ko pudpud pa. You're welcome, sis Chantal Love, sabi ni sis Cherry. Thank you everyone sa lahat sa inyo nandito nagbibigay ng time at effort at tamsak. Salamat, salamat. Salamat, salamat po. Len Jade 2, thank you. Ano ba meaning ng ganyan? Peace. Hindi ko alam. Gano'n kakatagal sis Len Jade 2 nag-LS? Saglit lang ako ngayon. Lapit ka na ba, Mamoni? From Len Jade 2. No. Not yet, sisi. I wish to, but cannot. Not yet. Siguro ano pa. I hope bago matapos itong December, Mamoni na rin ako. Kasi
by February, 1 year na ako since nag-start ako. Sabi nila, kapag naglampas ka ng 1 year na hindi ka pa money, parang back to zero. Ilan na ba WS mo? Kahapon, 2,050 pa lang CC. So, halfway pa. Matagal pa. Mabagal yung ano ko, hindi ko alam eh. Kasi pinapanood ko, tinitingnan ko yung analytics ko. Yung karamihan, hindi naman nila tinatapos yung mga video ko. Kasi di ba sabi nila, kapag pig-play mo yung parang blue, kapag nasa 70, sabihin parang tapos yun, pasok. Pero pag nag 50 to 25, na blue, yun daw yung pag 25, mga 3 minutes lang. Pag 50, yun yung malapit na matapos pero hininto na. Based lang yun sa research ko, saka yung nagsabi sa akin na gumagawa siya ng mga video tutorial. Yun. Salamat si Santal. Thank you po. Sabi ng iba, kapag 1 year na hindi mo na-reach yung 4,000 na watch, masasayang. So, magbaback to zero ka sa pag-reach ng WH kahit naka 1,000 subscriber ka na. So, I hope itong December na to, birthday gift sa akin ni God. mamoni ako. Kasi birthday ko sa December 23. Ayan, birthday ko yan. 2 days bago magpasko. So, sana mamoni ako. Para naman okay na, makahinga-hinga na. Kasi sayang naman. Alam nyo ba, nag-open ako ng YouTube 2018 pa. Pero since 2018, hindi ako nagpo-post talaga. Kumbaga, viewers lang ako. And then, 2019, nung bungi ako, nung binunutan ako ng ngipin, yun yung start na nag-vlog ako. And then, pahinto-hinto. And then, nitong lang ako nagpursige. Tapos, until now, tuloy-tuloy na. Pero malapit na mag-February, nag-worry ako. Ilang buwan na lang. November, December, January. Ay, 4 months to go na lang. Ayan, 4 months to go na lang. So, push ko yan. Kaya nag-ELS ako. Kaya kahit ganito, boring yung host ninyo. Pagtsagaan nyo na, pasensyahan nyo na. Kasi pag pag na-money na ako, bihira na lang ako mag-LS kasi nakakahiya naman sa inyo. So baka pag nag-LS ako, kapag na rin ako, kapag naka-LL, mag-try din ako magpalaro. For now, hindi pa ako marunong. Gustuhin ko man na magpalaro, kunwari magpalaro na magbigay ng WH, hindi muna sa ngayon kasi kailangan ko rin ng WH. Minsan nga piniplay ko yung ninja ko para sa sarili ko, para kahit pa paano tumaas. Pero hindi araw-araw kasi sabi nila bawal daw yun, baka ma-detect ni Lolo. Kaya piniplay ko yung sarili ko minsan, 3 times a week. Yan. Pero gamit ko yung, hindi itong main. May gamit akong isa na ninja. Isa lang na ninja ko. So yun ang nagpi-play. Hindi ako makapag-play na malagi kasi yung laptop ko, lagi naka-online dun sa Lazada ko. Tapos ginagamit din ng anak ko for online school. O, diba? So, yung iPad ko, ito yung ginagamit ko pang play sa inyo. Kapag nag-view ako ng mga comment, automatic, after ko mag-reply, piniplay ko kayo isa-isa yung para hindi mawala, sunod-sunod yan. Tapos yung iba naman, na yung mga laging dumadalaw sa akin, halos memorize ko na yung mga pangalan, yung mga profile, tapos yung mga pangalan ng mga YouTube ninyo, katulad ninyo, Chantal Lab, Lani Fares, Artie Mencos Vlog, Rose and Jadine Bowie, The Night Lover, Lenin Sweden, yung mga laging talagang halos lahat ng upload ko nandyan. Tapos yung the rest naman, iba, mga busy syempre, which is understandable naman yun. Yung iba, kapag nag-visit sila, automatic piniplay ko talaga sila. Kahit hindi, yung mga dati nila piniplay ko yun. Kaso yung iba na hindi masyadong updated sa mga vlogs ko, tapos gusto kong i-view kasi may time ako. Hala, hinahanap ko yan, ini-scroll ko talaga yan back to my old video para mahanap ko lang siya. Tapos piniplay ko. Kasi pag sinearch ko siya, hindi ganun kadali makita yung ibang mga YouTube channel ninyo. Kaya kahit magkakadikit na tayo, mahirap i-search yung mga name. Kaya ginagawa ko, manual ako. Hinahanap ko yung mga lumang video ko na alam kong na malamang nag-comment doon. Ayun, nahanap ko. Yun, ganun nagawa ko. Yung ginagamit ko
ko, yung iPad, ito yung ginagamit kong pang LS sa inyo ngayon. Tapos ito, phone ko, yun. Tatlo lang yung gamit ko. Isang laptop, isang iPad, tsaka isang phone. Yun lang ang meron ako sa ngayon. Kaya, salamat sa inyo na nagtiyaga talaga na, na mag-support sa aking little channel. Yung niche ko kasi, more on, wala akong niche na kunwari, cooking lang. It's more on me. More on my journey, my lifestyle. So, I can post na cooking or whatever man ang ginawa ko, yun. Yun ang niche ko about sa akin. Kaya, thank you so much. Wait lang, i-reply ko lang yung boyfriend ko. Thank you, Sis Cherry, si Chantal, sa mga nagbibideo dyan. Thank you po. Gusto ko na ngang burahin yung mga luma akong video, as in kaluma-lumaan. Nag-try ako, hair lang, sisi, sisi, thank you so much, si Chantal. Sinubukan kong dating magbura ng isa, yung luma lang na maiksi lang na video ko. Kapag pala nagbura ka ng isang video mo, automatic, magli-less din yung watch mo. Kaya since from that, hindi na muna ako nagbura ng mga luma na YouTube ko na gustong-gusto ko nang burahin. Kasi napapangitan ako sa edit ko, sa mukha ako doon, kasi bungi-bungi ako. Hindi ko muna siya buburahin. Buburahin ko siya pag one day na namuni na ako at mayroon na akong harang. Buburahin ko yung mga lumang-lumang mga video ko na papangit. Tapos ipopokus ko na lang ititira yung mga 2020 kong vlog na which is gumanda na ng kahit papanong konti yung mga editing ko tsaka yung vlog ko naka-landscape na. That time kasi kung na-notice nyo diba yung mga vlog ko puro nakatayo ang phone kaya ang pangit. Buti na lang tinuruan ako ng anak ko na sabi niya, Mi, kailangan pag nag-vlog ka naka-landscape ang phone para maganda. So, yun na lang ang ititira ko one day. Pero yung mga the rest, naku, buburahin ko na yun. Kasi yung papangit. O kaya i-hide ko na lang. Dati kasi wala. Kung bago wala lang, hindi ko pa masyadong alam. Kaya ganun yung mga itsura. Lahat mga nakatayo. Nakakatuwa pag mga first time. Daming hindi alam gawin. Thank you, Sis Cherry Chantal. Take your time, Sis Chantal, Sis Cherry, Sis Len, Jade 2, Sis Cherry Prudente, Angelica Hall Baker, kung ano man po yung mga ginagawa nyo dyan. Take your time. Yung thumbs up nyo po at pag-BG ay masaya na ako. Kasi alam ko naman na mga busy tayong lahat. Ako nga, ginagawa ko, pag busy talaga, piniplay ko yan. Tapos, busy din ako magagawa ng mga personal things ko na kailangan kong gawin. O, diba? Hindi pala ganun kadali. Tapos, minsan naiisip ko, kasi ngayon, meron na akong bananas na 1.5 30. Kasi nga, nabawasan na, di ba? Halos, nawawala yung kalahati. Parang hindi naman nanonood. Hindi ko na sila alam kung mga sino sila. Kaya minsan ginagawa ko, pag may time ako, chinecheck ko yung bananas ko, tinitingnan ko yung mga ano ang gagamitin pag mag-LS host. Pwede CP, pwede naman sis Granny, pero kapag CP, kailangan dalawa. Kasi kapag isa lang, wala kang pang-reply doon sa mga CC Labs mo na nag-view. Yun. Ako gamit ko itong iPad, tapos yung pang-reply ko at pang-basa, itong cellphone ko. Ganun, Sis Granny. You can try, Sis Granny, na mag-LS kahit wala ka pang isang extra phone. Pwede ka naman, mag-ano ka na lang. Hindi ka nga lang makaka-reply sa kanila.
Binubyo ko minsan yung mga bananas ko kung ano na ang nangyari. Madami, pero ilan lang doon talaga yung mga laging active. Yung iba, mga nawawala. Pero nakadikit pa rin sila sa akin. Pero hindi sila nanonood. Tapos yung iba naman, nanonood sila kapag kunwari may time ako, hinahanap ko talaga sila. Ipi-play ko sila tapos magko-comment ako. Kapag nag-comment ako, tsaka lang sila manonood at magko-comment din. And after that, matagal na naman, ilang araw na naman na nawawala na naman sila. It means ako lagi yung laging kailangan na manood muna bago nila ako suklian. May mga ganun. Based lang sa aking observation na unlike sa mga katulad ninyo dyan na every upload ko talaga nanonood. Kahit ma-delay man, pero talaga nanonood pa rin after a few days. Pero yung iba talaga na mga bananas ko na ilang buwan na nakalipas, wala. Di daw pwede pag di pa makaabot ng 1K ang bananas. Based on my observation, Mrs. Granny, opo, sinubukan ko dati na mag-try ng LS na wala pa akong 1,000. Ayaw mag-okay nung iPad ko. Pero hindi ko alam bakit yung iba, 500, 700, nakaka-LS. Hindi ko alam yun. Hindi ko alam. Tapos yung iba naman, puro LS lang ang vlog. Kaya ang nangyayari, kapag nanood siya sa akin, tapos susuklian ko siya, na-stress ako. Kasi, Chantal Slab, sis, thank you sis sa BG. Nanood ako. Di ba nanood siya sa akin, ang vlog ko, normal lang, ganito lang. Tapos, nung pig-view ko yung vlog niya, puro live. Ang ginagawa ko na lang, piniplay ko yon. Pag may time ako, piniplay ko ng mahaba. Pero pag hindi, wala akong time, piniplay ko yon kahit mga 20 minutes. And then, pag may time ulit, babalikan ko ulit para dumagdag ulit. Ganun. Pumipili ako ng Thank you sa nag-BG po. Thank you so much. Sis Cherry, anong lunch mo dyan, sis? Lunch time na. Ang ulam namin ay nagluluto yung kapatid ko ng baked mac. Ayan, baked mac. Yung walang oven. Baked mac na no need oven. Ang madalian lang. Sabi ko ako ay magda-diet. Sabi ko ako ay magbabanana egg diet. Wala, hindi pa rin matutuloy. 2 days ako nag-banana egg diet pero ngayon back to normal. Kain na naman ako ng Kasi ba naman, banana egg ako. Tapos yung mga kasama ko dito sa bahay, mayroong magbi-bake mac, mayroong magpiprito ng fishball, magluluto ng french fries, o diba, nakakasira ng appetite. Ikaw pa, saging, sila, sarap ng kain. Ang hirap mag-diet. Masarap mag-diet kung ikaw lang mag-isa, wala kang nakikitang mga kasama sa bahay na kung makakain ay walang worry na tumaba sila. Kabain kasi ako kaya kailangan look out ako sa kinakain ko. Ngayon baboy ako ulit. Dati, timbang ko ay 54. Ngayon, mini-maintain ko ang 45 to 48, yan. Pero kapag nag-47 nga ako, nervous na ako niyan. Nagigilty na ako sa lahat ng kinakain ko. Kaya diet ulit ako. Sabi ng boyfriend ko, daw ako? May daw ako, yung may sakit sa pag tumaas yung timbang, napapraning. Kain muna ako, host. Bye, ingat. Okay, sis Granny, take your time. Happy lunch, happy eating. Namaya ako kakain after ng LS ko. Normally, ang kain ko 1:30. Nagtitinda rin kasi ako ng ice candy. Napakainit ngayon.
Ilang taon ka na dyan si Chantal sa Oman? Hindi ka uwi ng Pinas? Sis Cherry, ikaw ba tsaka yung asawa mo na foreigner, yung asawa mo ay ano na? 15 sis. Wow, ang tagal naman. Ang tagal na pala. Ano ka na ba sis? Umani citizen ka na? Nauwi ako every year. Diyan ka na ba for good? I mean, diyan ka nakapangasawa or just work? Sis Cherry, kung nandyan ka pa yung ano, ay, tama ba? Sis Cherry, Nagel Journey. Yung ano ba, yung asawa mo ay Philippine citizen na? Walang citizen. Ay, ganun. Pero paano yung stay mo dyan? Nag-work lang. Okay. Pero tagal na no, di ang galing mo na mag-umani language. Ang alam ko lang naman ano eh. Nagtrabaho kasi ako dati sa Dammam, Saudi Arabia, 2 years. Nag-ano ako ng matanda. Nag-PA, personal assistant ako na nag-alaga. Parang caregiver na rin, parang domestic na rin. Hindi sis, LDR kami. Ay, kala ko ako lang ang LDR. LDR ka din pala. Relate ako dyan. Very relate. Jeffy Jalop. Hi, mega shoutout sa iyo, Jeffrey. Paano ba? Jeffrey Jalop. Hi host, hi to you. Kumusta ka naman? Salamat sa pagdaan. How long ka na sis Cherry and Nigel Journey LDR? Ako ang ganda mo. Salamat. Konti lang. Thank you. Thank you po sa pagdaan. Jeffrey Jalo. Ayan. Salamat, Jeffrey Jalop, sa pag-BG. Appreciated po. Thank you so much. Sis host, madami ka ng video. Yes, si Chantal, marami na akong video ever since. Marami na akong video. Yung mga kaunahan kong vlog dati, nagpasensyahan mo na sis, makikita mo kung gaano ka bungi ako doon. Yung mga time na hindi makakain, mga lubog yung pisngi, tabingi na yung mukha. Tapos ang pangit ng editing, grabe, kakahiya. Pero ayoko siyang burahin kasi sayang naman ng watch noon. Kasi kahit pa paano, meron namang nanood noon. Salamat si Chantal. Okay lang yan, opo. Ganoon talaga. Pag una, mali-mali, maraming mali. And then, kahit pa paano, nagiging learn. Huwag ka magbura. Opo, ngayon hindi na. Nag-try lang ako ng isa, tapos na-find out ko na pag nagbura ka ay bawas WH. Kaya yun, I learn from it. Kaya hindi ko siya burahin. Marami na akong video, I think 100 plus. Marami na. 1 year ago, tapos yung iba, nung mga nasa Malaysia ako, yun nga lang, mga pangit talaga. Pangit ang pagka-video. Mawawala watch mo at viewers. Tama sis, meron din nagsabi sa akin ng ganyan, wag daw talaga magbura. Kaya yun, hindi, mula noon, hindi na ako nagbura. Kasi nung nagbura ako, automatic, nawala talaga. Halos, madaming nabawas na WH talaga. Kasi siguro yung viewers ko noon doon, mga patak na rin ng mga 100. Sayang nga. Kaso yun, nawala na. Hindi ko na siya naibalik. Kaya hindi na muna ako magbubura. Kaya ngayon, eto, kahit boring, nag-LS. Salamat sa BG, Jeffrey Jalo. Thank you po. Have a nice day. Nandyan ang mga sisi ko. Sis Santa Love, Sis Cherry, kung hindi pa kayo magkadikit, visit niyo po yung mga tahanan nila. Mga legit ang mga yan.
Yan, may ice cream sa labas. Dirty ice cream. Sis Cherry Nagel Journey. Paano yan Sis Cherry Nagel Journey? Yung boyfriend niyo ba o asawa niyo kailan uuwi ng Pilipinas? Kasi ang alam ko ngayon, sa status ngayon, due to pandemic, hindi pa masyadong makakauwi yung mga foreign sa bansa natin. As long na valid reason yung mga reason nila. Unlike mga Philippine citizen sila, or may work contract sila sa Pilipinas, or mga kasal, mga ganyan. Pero yung BK na tourist lang, medyo malabo. Medyo mahigpit pa now. Yes, Sis Cherry, mahigpit talaga. Kasi yung ano ko nga, hindi makakauwi dito ng Pilipinas. Tapos tayo naman ng mga Pilipina, hindi ganun kadali na makalabas ng immigration natin para lang sabihin na kunwari, punta ako ng Singapore para mag-tourist ng 15 days or 28 days, punta ng Hong Kong or kahit saan mang bansa. Hindi tayo makakalabas kung tourist lang. Kaya yun, ganun talaga, LDR, tsaga-tsaga, patience is very important. Napapanood ko sa TikTok, maraming mga naghihiwalay ngayon gawa ng pandemic. Meron ako napanood, isang vlogger siya, The Armstrong Family, I think. Tama, oo. Sila naman, yung boyfriend niya ay taga-Amerika, tapos siya Pilipinas sa Maynila. Tapos, nagpakasal sila sisi online. As in, online marriage. So, nagulat ako, first time pala, for the long years na ngayon, valid na pala yung online marriage. Civil online marriage. Ngayon, napanood ko siya nitong last week. Nakauwi na yung yung asawa niya. Nakauwi na siya. Ngayon, magkasama na sila dito sa Pilipinas. Give up nung lalaki yung America life. And then, umuwi siya dito. Tapos nakalusot siya sa immigration natin kasi may mga paper siya na kasal. Yun nga lang, through online. Sabi nila, valid naman daw yun. Kasi nakauwi na ngayon. Pero parang naman, parang hindi masyadong kinasal sila online. Nandun lang yung witness side ng babae and witness side ng lalaki, and then yung judge, yun. Tapos naka-zoom, o diba? Kaloka. Parang ayoko naman noon. Okay lang na yung civil, pero kung pati online, masyadong Si Chantal, sis, aalis ako, mag-vlog ako, punta ako. Okay, si Chantal, thank you for your time. Ingat ka and have a nice day. Salamat ng marami. Bye-bye. I-play kita. Thank you so much, si Chantal. Ingat ka and good luck sa pagbablog mo. We are looking for that soon. Pag na-post mo na. Enjoy! Pakainit. Wala lang. Playlist na mahaba, sis. Okay, sis Chantal. Cherry Nagel Journey, thank you sa BG. Take your time po kung ano man ang ginagawa mo dyan. At least 10 hours. Wow. Thank you so much, si Chantal. Big help. Meron ka ba? Hindi ko alam sis kung ano yun, kung ilang oras ba yun. Meron sis kasi yung mga vlog ko, naka-playlist na siya. Pipili ka na lang kung alin doon ang gusto mong i-play. Meron akong playlist ng LDR Journey, merong travel, brace, skincare, randomness. Naka-classify kasi. Anong ibig sabihin nun sis naka-classify? Play all mo lang sis Chantal. Sabi ni sis Journey. Kasi yung ginagawa ko sis si Chantal, kapag piniplay ko to sa Ninja, magpunta ako sa playlist and then pili ako ng isang playlist and then play all.
nakasama kasi ang LS. Ay, ganun. Kasi dito sa akin si Chantal, nakabukod ang LS ko. Meron akong LS playlist. Hindi ko alam paano ayusin. Nakabukod yung lahat ng playlist ko sa ano. Ganun kasi ginagawa ko. Hindi ako marunong nun si Chantal. Okay lang si Chantal, don't pressure. Kung ano lang yung kaya, yun na lang muna i-play mo. Kasi sa akin, pigbukod ko yung mga playlist ko like LS playlist, tapos Brace playlist. Sige, basta play kita. Salamat! No pressure, sisi. Take your time. Mayaman ba? May kaya ba si Bukman? Parang ganda ng bahay niya. Oo, kasi may nakita akong TikTok niya. Parang sa loob lang yun ng bahay. Tapos, tapos may swimming pool. Tapos naka-bra siya ng parang sports bra. Tapos naka-short ng mga influencer. Tutok-tik sila ng malaman. Kaya siguro pintasin ko siya. Di ba pinitasan niya yung tricycle na baka may kaya yun. Malamig na yung kape. Hirap lang nun. Hindi siya magpipintas ng gano'n sa tricycle driver. Baka mayaman yun. Baka mayaman kaya niya nilagay yung tricycle driver. Thank you sa nag-VG. What can I say? Si Lovebirds, namoni na. Opo, si Chantal. Si Sisi Guapa, the Night Lovebirds, namoni na siya nakaraan. Ang bilis nga niya eh. Tsaka kahit konti pa lang yung video niya, talagang ang bilis talaga niya na namoni, nakakatuwa. Tapos I think ang susunod si Artimencos Vlog, malapit na rin siya. Yung kaunahan, si Rose Jade Bowie, and then si Sis Rosby, The Night Lovers, and then I think ang susunod si The Artimencos Vlog. Kasi nakaraan, sabi niya, kulang na lang siya ng mga 1.6. Ako 66 days lang, sis, na may namoni na ako. Wow, grabe naman. Ang bilis ah. Paano yun? Sana all. Ako nga, palapit na matapos ang 1 year eh. Welcome. Iba-iba nga talaga ng journey pagdating sa YT. Yung iba nga daw eh, 2 lang ang video, namoni na. O, di ba? Bongga. Galing naman. "66 days lang, grabe no? Ang bilis." Hindi kasi nag-active masyado. Opo, kailangan talaga, para mabilis mamoni, kailangan super active. Nakakatuwa yung ganun. Sumahod ka na si Chantal? Sumahod ka na? Hides Kiko TV! Shout out sa iyo, Hides Kiko TV! Hello, good afternoon! Galing naman, 2 months ka lang sabi ni Sis Cherry. Oo nga, Sis Cherry, diba? Bongga, ang galing no, kabilis, walang ka-pressure. Chantal, wala pa akong pinsis. Pero malapit na yan. Pag dumating na yon, ako bongga. I-vlog mo si Chantal yung first ever sahod, tapos yung about sa PIN, para naman may idea kami kung paano. Kasi kailangan namin yan, mga baguhan. Oo, Sis Cherry, kasi close ang hotel na pinasukan, kaya nag-focus ako sa YT. Ang galing naman. Nakakatuwa talaga, no? Kabilis.
Hides Kiko TV, Dan Tamsak host. Thank you so much, sis Hides Kiko. Bigyan kita ng jacket. Ayan. Ikaw, sis Cherry, gaano ka katagal bago na pneumonia? Tama, basta focus talaga, madali mamoni lalo sa sitwasyon. Shout out sa lahat dito, galing kay Hides Kiko TV. 5 months, oh. Mabilis ka yan, sis. Mabilis din ang 5 months. Mabilis din yan. Ano ba yung mga technique? Turuan nyo naman ako. Para bago mag-December, mamoni na ako. Paanong active ang dapat kong gawin? Sis, matagal ka pa ba? Kasi i-BG ko ang ninja ko. Oo sis, matagal-tagal pa akong konti. Siguro hanggang 1 hour to go pa. Ang galing niya naman, bilis ng money. Opo, sis Hides, ang galing nila kasi mabilis silang mamoni. Ako hindi pa. Hindi pa ako money. Kaya natutuwa ako sa mga mabilis mamoni. Salamat sa mga thumbs up ninyo at support. 5 million in the house. Thank you everyone. Push natin yan. Balang araw maano din. Sana all, Hides Kiko TV. Oo nga eh. Ikaw ba, Hides Kiko TV? Ilan na ang WH mo? Ilan ang watch mo? Moni ka na ba? Excuse me. Nakakadiga yung coffee. May dinosaur. Malayo pa ako sis. Gaano kalayo? Ayan, sabi ni Pretty Chantal Love, Hides, hello. Ayan. Kung hindi pa kayo magkadikit, manual dikit na lang. Yes, kailangan pa ng tiyaga, tama. Same like me, malayo pang kembot bago marating. But at least ako halfway na ako. Tiyaga lang talaga. Sabi ni Sis Hides Kiko TV, hello Chantal. Ayan. Si Sis Chantal Love, nasa Oman po yan. Napaka-legit niyan. Laging supportive sa lahat ng mga kasisi, ng mga kadikit namin. Magkakadikit kasi kami. Sakit ng ngipin ko. Ako kasi hindi ako masama ba yon mga sisi yung sis Cherry, si Chantal yung nag-LS ka araw-araw? Kasi yung iba nag-LS araw-araw. Ako naman hindi araw-araw, twice a week ako. Pag may time lang, pag walang maingay. Pag may maingay, yun yung mga vlog, yun yung mga LS ko na naka-silent. Kapag ganito, na may chance akong magdaldal, na wala masyadong maingay, ayan, kaya nakikita nyo akong naka-live. Sis Cherry, Negro Journey, hindi masama ata eh. Ayun. Opo, ganun siguro. Kasi yung iba nga araw-araw, di ba? Ako sis, 2 times a day nag-LS dati pero silent. Talaga?
Ibig sabihin, valid yun, kahit silent. Ibig sabihin nun si Chantal, kahit mag-LS ako, napawala-wala ang viewers, na kahit konti lang, counted pa rin yung watch nun. Tama? Kasi minsan, nahihiya ako mag-silent, kasi minsan, tatlo, tapos nawala ng mga few minutes, tapos dumagdag, nawala ng few minutes. Oo naman, counted. Talaga? Copy. Thank you about that. Sige nga, subukan ko rin mag-LS sunog ulit. Okay lang yan, ganyan talaga. Tama, oo nga. Kasi nakaraan, nag-silent ako pero nahihiya ako kasi parang super boring naman. Unlike nung mga ginagawa ng iba na may music. Kaya LS ka everyday. Sige si Chantal, thank you for the encouragement at for the tips. Tatandaan ko yan. From now on, susubukan ko na mag-LS silent. Pag may time na ganito, mag-LS live ako nakikita ninyo. Yun ang gusto ko yung may LS music. Katulad nung ginagawa ni Artie Menko, tsaka ni Rose J. Bowie. Pero hindi yung copyright sisi. Hindi ako marunong noon. At least yun, hindi boring. Kasi pag yung LS na LS, tapos medyo boring. Nakita mo ba LS ko na may music? Opo, sisi, nakita ko. Kay Artie Menko, tapos kay Rosin J. Bowie. Kayo mayroon kayong mga music. Maganda siya kasi kahit busy ako, kahit busy ang mga tao, i-play mo lang. Katulad nakaraan, pig-play ko si Artie Menko's vlog habang nag-exercise ako. 'Di ba? Nakakatuwa. Double ako, multitasking. Nag-play, nag-exercise. Salamat si Chantal. Yun din ang gusto kong matutunan. Kasi parang nakakatuwa. So kahit para yung mga tao yung relaxing music, madami mag-BG. Tama sisi, gusto ko yan. Yung relaxing music na yan, maganda pang relaxing, pang meditation, pang patulog. Ayan, matulog ka habang naka-play yung yung LS niya. Pang exercise, gusto ko yan compare doon sa mga sa iba na parang nakakatakot, baka ma-CPR yun, yung mga usong-usong tugtog ngayon ng mga modern. Pero yung mga relaxing music na pinapatugtog sa mga massage, sa spa, ang ganda niya, relaxing. Sige si Chantal, turuan mo nga ako noon kung paano. Pag may time ka lang ha, don't pressure, no rush. Kaya lately ako nag-instrumental, madaming nag-BG. Tama sisi, maganda talaga. Nakaka-relax siya. Tsaka kahit busy yung mga tao, talaga okay lang na mag-play ka. Kasi, very useful. Nakakagawa ka ng gagawin mo, nakakakinig ka pa ng music, di-play, tas continuous pa yung music. Meron ako si Chantal na Facebook, yung ginagamit ko for YouTube. Arim Atanil. Friends ko na doon si Arsina Rose J. Bowie, tsaka si Faye Clark, si The Night Lovebirds. Ayan, ko na. Ano makita mo? I-message mo lang ako doon. Ito yung Facebook ko na pang YouTube ko lang. Salamat si Chantal. Nakakatuwa kayo, mga batikan na kayo sa YT, no? Katulad ikaw, si Chantal Love, tapos si Cherry Nigel Journey, sina Lani Faris, sina The Calhoun Family, Yolanda Loyola, di ba? Ang gagaling na. Si Sis Yolanda, ang laki na ng bahay niya, no? Siguro nasahod na yun. Laki-laki na. Ang dami na niyang bananas. Na-inspired ako doon kay Sis Chrissy Me. Nasabi niya
yung unang file niya ng monetization ng AdSense, na-deny siya kasi may mga CPR siya. But then after that, nag-try siya ulit. And then yun, finally, na ano na siya, na dumating na ang kanyang money. Ngayon may ads na rin siya, diba? Tiyaga lang talaga. Nine, wow, naka-9 ano ako ngayon naka-9 thumbs up ako kakatuwa naman. Salamat sa inyo talaga ha, very very appreciated po. Laking tulong din itong watch na to. Pero kapag nag-LS ako, hindi ko kaagad nakikita kung ilan ang dumagdag. I think after 2 days, yan, bago ko siya mapansin na tumaas. Kasi nakailang proven try na ako na after ko mag-LS, after 2 hours, biniview ko siya, ganun pa rin, hindi pa nataas. But after 2 days, yun, tumataas siya minsan 10, yan, 12, depende siguro sa tagal. Pati ng likod ko. Mahal ng alcohol dito sa Pilipinas. Ping PH Channel. Hi host. Thank you. Mega shout out tayo Ping PH Channel. Hello. Thank you so much for dropping by. Welcome to my LS. Thank you so much. Ping PH Channel. Ayan. $4 million in the house. Thank you everyone. Paulit-ulit ako magpapasalamat. Ayan. Natutuwa ako. Ngayon lang ako malapit ka na ba mamoni host? Ay nako. Matagal pa po. Marami pang kailangan ko. Kalahati pa po ng WH ang kailangan ko. Kaya nandito po ako. Kaya pagpasensya na. Boring. Pagtsagaan nyo na muna ako ngayon. Everyday LS ka ba? Hindi. Hindi po ako everyday. Minsan once a week, twice a week po ako na i-LS. Sana all kalahati. Bakit? Ikaw ba Ping PH? Nakailan na? Naku, sana all, may harang na, katulad ng mga sisilabs ko, na mga tapos na. Diyos ko po. Natago na yung pamaypay ko, nahulog. Pero push natin yan. 300 plus, haha. Oh, don't worry, at least may 300 ka na. Lalaki yan, push mo yan. Konting pa. Konting tiyaga pa. Relate ako sa'yo. Dati ganyan din ako. Ako nga yung bananas ko dati halos kalahating taon bago dumagdag Kasi hindi ko alam na pwede pala makipagdikitan. Kasi kailangan kapag nakikipagdikitan ka, active ka sa mga dinidikitan mo. Dati hindi ko alam yan. Nalaman ko lang yan after a year. O diba? Ang daming nasayang na panahon sa akin. Kasi hindi ako active, hindi ako nagbabasa, hindi ako nag-research. Ngayaan ko lang na mayroong kusang mag-add sa bananas ko. Bago lang kasi ako mag-YT. Good luck for you, PNGPS channel. Enjoy mo lang yan, maging active ka lang. Sabi nila, mag-LS ka lang mag-LS. Nakakatulong daw yun. Kaya, ayan, mag-LS tayo. Pero iwasan muna natin yung mga katulad na karaan, yung magbababa ka ng mga bahay kasi parang for now, bawal yata yung gawa ng yun. Nababawasan tayo ng mga bananas tsaka ng watch. 6 months pa lang po. O, diba? Okay lang yan. Push mo lang yan. Upload ka lang ng upload. Stay active. Pinagdaanan ko din yan. Hanggang ngayon nga, nahihirapan pa rin akong i-catch up yung 4,000 watch. Yun ang pinakamahirap. Yung bananas, okay lang yun. Kahit pa paano Pero yung watch, mahirap. As in, mahirap. For me.
Laki na pala bahay mo. Sana all. Nako, kala mo lang yan malaki. Ang dami nang nawala. Nalagasan na ako ng nakaraan 12. Ngayon 5. O, nawala na yung mga bananas ko. Hindi ko alam kung nagsialisan sila or tinanggal ni Lolo. O yan. Mayroong nagdikit sa akin 3. Tuwang-tuwa ako kahapon. Ngayon, yung 3, yung nabawas 5. Di ba? Nakakatakot na ngayon dumikit. May dumikit, kunwari na 5. Bawas sa'yo, 7. Kaloka. Cherry Negel Journey, thank you so much sa pag-BGCC. Thank you, thank you. PNGP at channel, haha, o diba? Makaka-relate ka niyan. Marami kang mapapansin pa balang araw. Marami kang mapapansin. Yung like kasabihin sa'yo, dumikit na daw siya, pero hindi naman. O, dumikit na daw sila, madami. Pero wala naman dumagdag. Tapos sasabihin na, oh, hi Sisi! Fully watch! Pero hindi naman. Kasi yung comment niya, nandun ang uwi sa sa spam. O, di ba? Pero ako hinahayaan ko na, hindi ko na lang dinireview. Kaganda-ganda ng comment. Sa spam naman na uwi. Tapos yung marirelate mo din yung, kunwari, nagluto yung vlog ko. Tapos ang comment, napakalayo doon sa luto ko. Layo. Nakakatuwa. Buti sa'yo, konti na lang nawa sa akin. 300 plus tapos 2.8 na wala na. Ay, sayang naman. Bakit ganon? Ano ba ginawa mo? Sayang naman nun, ha? 2.8 na wala. Sayang. Sayang nga. Sayang din yun, ha? 2.8. Ano na lang ngayon, kung makikipagdikit ka, PNG PS channel. Kunyari, dumikit ka ngayon sa isang channel. Tapos, kapag babalikan ka niya, mag-antay muna siya kahit mga 2 days para hindi obvious. Or ikaw naman, kapag dumikit siya sa'yo, balikan mo siya mga after 1 day or 2 days para at least balik. Kasi sabi nila, kapag dumikit ka kaagad, kunyari, minuto pa lang, 10 minutes, dati okay yun, ngayon parang medyo mahigpit na si Lolo. Kaya mas maganda yung anuhin mo muna. Patagalin mo muna ng konti. Basta make sure na babalikan mo siya. Dami ko dinilit na video na may copyright claim. Pwede pala yun uncut lang o remove parts na may copyright. Oo naman, huwag mong i-delete. Kasi kapag dinilit mo yun, mawawalan ka ng watch. Sayang naman. Dati, nag-delete ako ng isang video ko. 100 ang viewers ko. Ang nawala sa akin ang laki na watch. Kaya, mula noon, hindi na ako nagbubura kahit gaano kapangit pa yung video ko dati. Now, at least ngayon alam mo na. Meron uncut para doon sa copyright or kaya i-mute mo siya. Tatanggalin mo yung music. Ginawa ko na yan. Dati marami din akong CPR ng mga video. Buti na lang tinuruan ako ng anak ko na mag-search kung paano yun i-mute. Ayun, pin-mute ko. Kaya yung mga old videos ko na mapanood ninyo na walang mga tugtog, mga copyright yun dati, na tinanggal ko lang ang music. Kung mamon ni mga sisi, need pa rin watch. Ay, ganun. Now ko lang kasi na-search sa YT. Yes. At least na, alam mo na PNGPH. Talaga sisi Chantal, kung mamon ni mga sisi, need pa rin watch. Need pa rin ng watch. Pero yung watch na yun na yung pagbabasihan para, yung parang balang araw, sumahod ka. Ganun ba yun? The more you watch, the more malaki yung sahod mo. Pag ganun. Ganun ba yun? Kasi sabi nila, hindi yun sa bananas, nasa viewers yun. Kasi, mamumula ang analytics. Ay, ganun.
Grabe naman. Kaya pala sabi sa akin ni si Chantal ni The Night Lovers, kahit namoni ka na, mahirap pa rin. Kasi kailangan mong i-maintain. Ganun pala yun. Kaya pala talaga yung iba, kinakaril talaga na maging active. Now I know. Thank you si Chantal. Si Chantal, pag mamoni, need watch hours, viewers, at saging. Diyos ko po. Ganun mo talaga yun needed. Talaga. Kaya pala talagang focus na, no? Kapag pala nagkaroon ka ng harang, kailangan pala mas maging active ka. Mas maging focus ka. Hindi ka pwedeng hindi porket na harang ka na, ilaylo-laylo ka na kasi akala mo may harang ka na. Yung pala, kailangan mo palang mas maging more active pa. Ay, stressful nga. Lalo pala kung may work ka. Stress yun may work ka, no? Tapos kailangan mo pang magsukli doon sa mga sisis natin. Kasi hindi naman pwede na hindi natin sila papanoorin. Kasi kapag hindi tayo nanood sa kanila, wala rin manonood sa atin. Kailangan give and take. Talaga naman. Sa views na yon, more views dun ka kikita. Oo nga po, PNGPH, sabi nila, nasa views yun. Nakaka-stress, sabi ni si Chantal. Talaga si Chantal, nai-stress ka pa rin ngayon dahil sa YT. Akala ko ako lang. Ay, nako. Ganun para talaga ang buhay YT world. Hindi ka pwedeng magpatenga-tenga kasi akala mo may harang ka na, relax-relax ka. Hindi. Kailangan talagang kumilos. Lalo na pag madami ang mga viewers ng mga bananas mo. So, kailangan na maging active kasi kapag hindi ka naging active, yung mga viewers mo, magsisialisan. Kasi kailangan mayroon silang napapanood na mga laging active na post. Diba? Akala ko si Chantal aalis ka. Sabi mo magbablog ka. Mamamasyal ka ba? Nagbilis na sisi. Okay. Take your time si Chantal. Si Cherry Negel Journey, anong ginagawa mo sisi? Asa work ka ba? O nasa bahay? Kumain ka na ba ng tanghalian? Nangalay ako. Kubo lang kasi ako sa sahig. Ice cream sa labas. Wow! Naka 10 thumbs up na ako. Kakatuwa naman. 5 million in the house. Thank you everyone. Yan, may ice cream po sa labas. Thank you so much, Sis Cherry Negel Journey. Stay strong po tayo, Sis Cherry Negel Journey, LDR. Team LDR tayo. Huli ka, sis! Thumbs up po! Good noon! Hello, Remyo Vlog! Mwah! Happy noon, sisi! Anong ulam natin dyan? Thank you, sis Remyo. Ang sarap naman nung niluto mo kanina. Pinanood ko na combo na kamote with saging na fritters. Kasarap naman na request ni sis Rosby. Sarap nun. Perfect pang merienda. Sarap nun ni partner sa pansit canton na maanghang. Thank you, sis Remyo. Gagawa din ako ng susunod. Gagayahin ko yung ginawa mo na fritters.
na may halo na ano, na kamote. Kakarating lang ito, may pala okay sis. Salamat, napakainit sa labas. Ako rin kanina, galing sa labas. Sis Remyo, malapit ka na bang mamoni? Ilan na ang WH natin dyan? Palabok. Sarap. Hindi ako marunong yan sis magluto. Gustong gusto yan ng kapatid ko. Hindi ako marunong magluto. Alam ko lang lutuin. Binili lang sis. Ayan. Sarap niya. Masarap nga talaga ang palabok. Lalo pag maraming mga sahog-sahog, di ba? Chantal Love. Galing kay Pretty Chantal Love. Sis Remyo. Hello daw. Napaka-creative ni Sis Remyo magluto. Nakaraan, buko panda, no? Pandan biko, kakaiba. Hindi pa ako nakatikim nun sis. Interesting na masubukan. Sabi ni Sis Remy Vlog, hi Chantal Love. Thank you everyone for million in the house. Salamat po. Especially to you, si Chantal Love. Thank you so much. Kasi kanina ka pa dyan. Ang yung pa ako. Pinupulikat pala. Wala kasing space na doon sa baba, maingay, nanood ng TV. So, as, notice nyo naman, ganito lagi yung view ko sa likod. Kasi andun yung hagdan. Ito yung place natin. Kakarampot palang watch ko sis, baka mauna ka pa. Ay talaga, don't give up sisi, parehas tayo nangangapa sa watch. Hayaan mo. Pag may time naman ako, lagi ko naman piniplay yung mga ano mo, mga old vlogs mo. Kakaramputan. Ako nga yung half WH ko mag-isang taon na eh. Kina-challenge ko yung sarili ko. Kailangan talaga hanggang December talagang mamuni na ako. Kaya susundin ko yung payo ni si Chantal. Mag-i-LS talaga ako. Kaya pagpasensyahan na, makikita niyo ako lagi na nag-i-LS na boring. Pag ako na moni, bago ako mag-birthday, baka magpalaro din ako ng konti lang. Kumbaga parang Thanksgiving lang. Kaya sana mamuni ako. Birthday. Pinagpipray ko yan, birthday ko, Lord. Sana mamuni na ako bago ako mag-birthday. Yun ang wish ko sa birthday ko, mamuni ako. 4 million in the house. Thank you po so much. Oh, 5 million pala. Thank you, everyone. Nararashes ako sa face mask at face shield. Ayan o. Kita nyo ba? May parang mga rashes. Kasi araw-araw, pag lumalabas ako, maalikabok. Tapos, balot na balot ako. Eh, pag pa naman ako pinagpawisan, nagkaroon ako ng allergy. Shantala, Bremyo, magdikitan tayo. Dikit-dikitan. Darating tayo dyan. Sana nga mamuni tayo. Siyempre naman, Remyo Vlog, mamumuni tayo. Tiwala lang. Hindi man ganun kadali, pero darating din tayo doon. Balang araw,
Before tayo, Chantal. Before. Meron akong premiere mamayang alas 5. Sana minsan nakakatuwa. Kapag nag-premiere ako, nawala ako doon, ibig sabihin, wala ako doon, nakalimutan ko. Last time nag-premiere ako, nasa 13 pala ako. Sabi ni Sisi The Night Lovers, hala, nag-premiere ka, wala ka doon. Ay, oo nga, na-late ako. Kaya pasensyahan nyo na ha. Kasi pag wala ako, sabihin, nakalimutan ko. Kasi kapag naalala ko naman, active ako mag-reply sa inyo. No problem, Chantal, love. Dikitan kita. Ayan. Dikit kayo ni si Chantal. 6 million in the house. Shout out to all of you. Sa mga hindi ko alam kung sino yung iba dyan, nagbibidji. Thank you po. Ayan, 7 million in the house. Thank you po. Napakainit po dito sa Pilipinas. Grabe, napakainit. Nahulog yung yung pamaypay ko sa ilalim nitong lamesa. Hindi ko siya nakuha. So, I think mga 2 weeks to go, bunging-bungi na po ako. Ayan. Uwang na po siya. Nilagnat ako 1 week. Nilagnat, may kulani, namaga, di ba? Oh. Brace pa more. Ngayon pa lang ako nakaka-recover. Nakakain na ako ng konting kanin na hindi ako nahirapan. Nakaraan, more on lugaw. Tsaka blender soup. Ngayon, okay na. Kahapon, nakaumpisa na akong kumain ng kanin tsaka ulam. Sis Remy Vlog, taga saan kasi? Saan ka dito sa Pinas? Reply ko lang muna itong labi-dabi ko. Nakakainis yung Tupperware na binili ko talaga. Dapat 4 ang gulong noon, 3 lang. Ay po, hirap naman. Lubusan ako ng English. Minsan may mga English na too deep, nahirapan akong isipin. Diba? Pag may partner ka na foreigner.
Hindi pala ganun kadali kasi 'di ba nabanggit ko sa inyo nakaraan nung nag-vlog ako na sabi ko ay um, nag-draft off ako ng Lazada. So, bago pa lang yung Lazada ko, pinag-aaralan ko pa lang, napansin ko na hindi pala ganun kadali. Kasi, ang daming gagawin, ang daming pipil-upan. Tapos yung Lazada, laging natawag sa akin na, ma'am, kailangan gumawa ka ng banner, gumawa ka ng ganito, ng ganyan. Tapos syempre, hindi pa ako maalam sa laptop kasi hindi naman ako nag-college graduate. Tapos, yung anak ko, tinuturuan ako sa laptop. Tapos, ang problema ko pa, yung drop-off. Ang layo ng mga drop-offan ng Lazada dito, doon ako na-stress. Kaya nakaraan, nagpunta ako ng 13, buto na lang nakahanap ako ng isang drop-off na 2 rides from here. So, yun ang pinakamalapit sa akin. But, the rest, malayo na talaga. Kaya doon ako na-stress. Kasi ang gusto ng Lazada, kailangan active ka lagi. Kailangan mag-post ka ng mag-post ng mga paninda. Siyempre, nag-uumpisa pa lang, siyempre, kung ano yung budget, yun lang muna ang ipopost ko ng mga item. Kasi nag-uumpisa pa lang ako eh. Tapos tatawag sila, mag-post daw ako, mag-post. Wala pa nga budget, pang shopping, para mayroong maipost, di ba? $3 million in the house. Thank you mga sisi loves. Ayan, finally, naubos ko na rin yung coffee Milo ko. Wala na. Salamat po talaga ha sa mga nag-i-stay sa inyo dyan na mag-video sa akin. Ulit-ulit, lagi ko pong sabihin na thank you so much. Mas lalo pa kayong pagpalain ni Lord sa inyong mga kabaitan, kabutihan, o diba? Kasi kapag gumagawa tayo ng kabutihan, lagi tayo pinagpapala. $2 million in the house. Thank you so much. Salamat sa mga nag-VG dyan. Thank you so much. Pasensya na, boring ang host ninyo.
Langit ang alay na pag-ibig ko. Wala namang mahihimay ako. Dana kay Remyo, Chantal Love, ayan, tapos na daw si Chantal sa'yo, si Remyo. Thank you si Chantal. Magkadikit na kayo ni Sis Remyo Vlog. May tindahan pala si Sis Remyo. Chantal Love, nagbakas ako sa buko pandan, turon, wrapper. O diba, kakaiba yung mga version ni Sis Remyo. Buko pandan na turon, diba? Hindi pa ako nakatikim nun si Chantal. May idea ka ba doon? Nakatikim ka na rin ba? Kasi dito, yung mga tinitinda dito, buko turon, hindi. Biko turon. Kunyari, yung biko na binalot sa lumpia wrapper. Pero yung buko pandan, hindi pa ako nakatikim noon. But it looks interesting. Masyado colorful. Ano ko dumating. Saging turon lang sis host. Yes, si Chantal. Yan kasi yung mga basic traditional talaga ng Pilipino. Yung turon. Kaso, mayroong isa na nagpauso na i-twist yan. Kaya naging biko turon. Diba? Pero I think, kapag kasi biko, tapos turon, tapos pig pride, parang ma-oily. Masarap siya. Pero siguro, pwede rin nagagawa ka nun si Chantal na biko, ibalot mo sa lumpia wrapper, and then i-bake mo. So at least no oil, di ba? Parang masarap din yun. Hindi ko pa na-try yun, but I think na masarap din siya. Mas siya, crunchy. Tapos punasan mo siya ng egg yolk. You can try that. Turon, no? Saging, ibalot sa lumpia wrapper, punasan mo ng egg yolk, and then i-bake mo. Yummy! Masarap, pero sisi, ang taba ko. Hindi ka naman mataba, sisi. Masarap ng mga pagkain dyan sa Umani, no? Mayroon pa dyan kabsa, and yung tinatawag na abunawas, yung fried chicken na ang sausawan ay tum na cream, ng nag-gain ako ng 3 kg. Naku, mataba na kaagad. Parehas tayo. Kapag nag-gain ako ng konti, feeling ko mataba na. Feeling lang natin yun. Kabsa meron. Napakasarap niyan. The best. Gustong gusto ko yung kabsa na yan kasi malasa, tipid kainin, mabilis lutuin. Kasi isang luto mo, naghalo na yung ulam tsaka kanin. Malasa na. Gusto ko yan. Lalo na yung kabsa na shrimp. Oh my God. Sarap. Yung fried chicken na may sausawan na tum, yung garlic sauce, yun lagi yung favorite ko rin dati yan nung nasa ako, Middle East. Ang sarap niya. Pero hindi ako nakain ng ng lamb. Ang tawag nun, yung pagkain ng mga Saudi, yung karne nila, laham. Ayoko nun. Nagsawa na ako sa Arabic food. Siyempre naman, sa tagal mo ba naman dyan, Diyos ko po, halos yun lagi saan ka pumunta, maaamoy mo yung Arabic food. Pero meron naman siguro dyan sis mga Chinese restaurant, Korean restaurant, Japanese, or Filipino restaurant. Dalaw-dalaw ka na lang, kung ano yung maisipan mong kainin, doon ka na lang pupunta. O kaya, luto ka na lang ng Pinoy.
Gusto ko na lang rice at prito. Yan, masarap. Oo. Basic lang, pero masarap talaga. Ng mga pagkain natin. Mostly, shawarma. Yes, sisi. Favorite ko din ang shawarma. Sarap. Lalo pag may cheese, tapos spicy, creamy sauce. Oh my God. Sarap. Kaya kong umubos ng dalawa. After na, guilty na ako. Pagkaramdam ko, taba ako na kaagad. Masarap talaga shawarma, lalo pag may gulay. Fresh na lettuce, cucumber, tapos tomato. Kinakain ko yan minsan, tapos may tacos. Naku, sira ang diet. May asawa ka na ba dyan si Chantal, na foreigner sa Omani? Hindi pa sis. Ayan. Single na single. Nanonood si mama ng Litbulaga, ang lakas. Meron, amo BF dito. Meron. Amo BF dito. Wow! What do you mean? Meron? Boyfriend mo yung amo mo? Galing naman. Parang, ang ibig mo sabihin, boyfriend mo yung amo mo. Pasensya na, hindi ako marunong akala ko ano yan, Bisaya. Ano ba size order ko? Dito 41. Kasi 7 4 million in the house! Shout out everyone sa mga nandyan. Hello po. Thank you so much po. Wherever you are, whatever you do right now, I'm saying hello to you. To each one of you out there. Thank you. Sabi ni Sis Renu Vlog, dikit na si Chantal, fully packaged. Ayan. Thank you, Sis Renu. Meron ako boyfriend dito, sabi ni Sis Chantal. Wow, kilig naman ako. Okay yan, Sisi. Keep loving. Masarap magmahal. Ang cute kasi nito. Parang original ate naman. Maganda yan, at least hindi ka LDR. So anytime nandyan, nakikita mo yung boyfriend. Ako namimiss ko na yung partner ko, 8 months na, di kami nagkikita. So baka next year pa kami magkita. So malilipat na siya sa China. Doon na siya mag-work. So I hope makapunta rin ako ng China. Welcome to you, Aqua Del Vlogs. Hello, good afternoon. My hello to you. Shout out, Aqua Del Vlogs. Tam Success, thank you so much. Aqua Del Vlog, Chantal here. Ayan, thank you. Kayo dalawa. 11 thumbs up. Wow, thank you everyone. 4 million in the house. Appreciated po each one of you. Thank you again. Paulit-ulit ako.
mo ng alcohol. Aquadel Vlog, i-play ko na ikaw host. Okay, Aquadel Vlogs, thank you so much. Bigyan kita ng jacket. Wala ka palang jacket. Ayan, antayin mo na lang Aquadel Vlogs na mag-blue and may jacket ka na. Mga friends mo na ba? Sina si Chantal, Remy Vlog, mga nandito yung mga sisi ko. Scroll up mo lang, nandyan yung mga sisi ko na nakadikit sa akin. Mga original yan. Thank you, Aquadel Vlogs. Sumasakit na naman yung ngipin ko. Sis, aalis na ako ha. Okay, Aquadel Vlogs. Thank you sa pagdaan at sa thumbs up. Ingat. Salamat. Salamat sa mga nagbi-BG at sa mga nagtatamsak at support. Kung may mga ginagawa kayo ha, take your time po, okay? Huwag niyo ako masyadong anuhin. Okay lang ako dito, masaya na ako na dumaan kayo, tapos nagtamsa kayo, nag-video kayo, maraming salamat. Nalay ako. Dapat ang mga scrunchie ay malaki yan. Tulad nito, ang malaki yan kasi. Sabi ni Sis Remy Vlog, padikit na lang po. May mga namimili po kasi kaya di makahawak ng sipi. Okay, Sis Remy Vlog, take your time. Wow, ang dami namang customer mo, Sisi. Anong mga tinda mo, Sisi? Marami kang mga paninda? Grocery ba yan? Ang dami naman, nakakatuwa naman. Take your time, Sis Remyo. Ako nga nagka-time ngayon. Kasi kagabi, kahapon, busy-busy kami ng kapatid ko mag-picture ng mga damit para i-post doon. Napagod kami, natulog kami, 2:30 ng midnight, kapagod mag-edit. Yun. Tapos wala pa namang order, kaya ngayon, LS tayo. Sumali ako sa 11/11 sale. Pagod mag-edit. Buti na lang meron akong kapatid, tsaka yung anak ko na marunong magturo sa akin. Kaya kahit paano naman, natututo na. Shine bright. Ano, rashes ko. Kainis na face mask na yan. Mamaga oh. Pansin niyo ba, mamaga yung pisngi ko? La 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 la. Hindi tayo marunong kumanta, no? Marunong akong kumanta, kinantahan ko na talaga kayo. Katulad ng iba, pang-entertain ba? Ayan. Kaso hindi ako magaling mag-entertain. Wala tayong talent. Ang hilig ko ay mag-exercise. Tapos mga damit, ganyan. Kaso, tawag nito, gusto kong mag-vlog ng tungkol sa exercise. Kaso wala naman akong space dito sa bahay. Everywhere, ang pangit ng background. Wala namang space, kaya malang araw na lang yun.
hindi mo na ako mag-vlog ng exercise ko. Kapag may maganda na akong background, and then share ko sa inyo yung exercise, lifestyle ko din. Bed music! Woohoo! Hindi ako marunong yan. Bida-bida ka na naman dyan. Aquadel Vlogs, i-play ko ang 78 videos mo. Thank you so much, Aquadel Vlogs. Very appreciate. Kailangan ko yan. Kasi malayo pa yung watch ko. Ang watch ko ay 2050 pa lang. Salamat, Aquadel Vlogs. Nagpasensyahan mo yung mga videos ko ng mga kaluma-lumaan. Ang papangit. Beat music, haha, bida-bida. Anong ulam mo, Beat music? Follow our Lazada shop. Kapatid ko yan, si Beat music. Follow daw yung Lazada namin na wala pang masyadong nag-review. Bye ba? Thank you, Aquadel Vlogs. Bye na talaga. Yes, take your time, Aquadel Vlogs. Don't worry. Ingat po kung ano man yung gagawin ninyo ngayon. Have a nice day. Beth, paano kaya ba isuot, Beth? La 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 la. Thank you so much. I really like it. I bought 6 of it with different designs and I'm excited to use it. Kung kesa mag-ano ka, magpapabutas. 4 million in the house. Thank you po sa pag-video nyo dyan. Sa pagsama sa akin dito. Babasahin ko yung mga ano. Ayun na sabi, thank you so much. I really like it daw. Yung pangalan, maganda po siya. Sorry, nahuli yung feedback. Mabilis po yung delivery at mabilis din po. Thanks po sa delivery. Sobrang ganda daw, Beth. Nagustuhan ko yung mabilis ang pag-deliver. Ano nangyari, Beth? Wala. Sobrang ganda. Nakabubble wrap. Sabi, Beth. Ang ganda yung video niya, Beth. Ganda design. Thank you! Nagre-reply ako dito sa mga nag-comment. Ang bilis ng panahon ngayon, no? Matatapos na yung 2020. Salamat naman. Sana yung 2021 ay blessing para sa ating lahat. Back to normal na freedom para sa nakagala tayong lahat, o di ba? Sana matapos na yung face shield. Makatravel na. Para masarap ibalik yung dating normal na lahat ay meron tayo. Lahat makapagtrabaho na. Kasi ngayon talagang mahirap yung buhay. Ang gaano. Tapos, sa bawasahin, sa 50 balikan. Hi! Learn and share by Irene Bacleg. Hello, sista! Nahuli mo na naman ako. How are you, sisi? Natulog ka na ba, sis? Learn and share? Nakatulog ka na ba?
Remu Vlog, thank you for VG. Pakainit. Kumusta ka sis? Learn and share. I'm waiting for your upcoming vlogs. Napanood ko na yung lahat ng vlogs. Learn and share, Sisi. Request ako sa iyo, gawa ka ng ng crochet na, alam mo yun, yung tela na ganyang kakapal. Tapos pa-headband, dito itatali sa likod. Ano tawag doon? Parang headband. Parang bandana, pero hindi siya makapal. Pang ano ba? Pang kikay lang. Kasing lapad ng kamay dito, tapos itatali mo lang sa likod. O diba? Or kaya pwede mo dito itali sa sa taas. I think kayang-kaya mo yun. Ganda nun. So, sa mga hindi pa nakadikit, kay Sisi Learn and Share, dikitan nyo si Sisi Learn. Kagising lang, sista, alas 7:20. I have 2 new videos, sis. Puntahan kita, Sisi, mamaya. Learn and share. Good morning sa'yo, Sisi. Learn and share. Dito ay tanghapon na, Sisi. Good afternoon. Kakapost mo lang ba noon, sis? Hanapin na kita. I-play kita mamaya. Ayan. Wala pa naman, Sisi. Learn and share. Napanood ko na yung drumstick mo. May bago kang post? Napanood ko na yung drumstick mo and then yung karaoke. Learn and share by Irene Buckley. Napanood ko na yung super yummy mo na drumstick. Ayan, no? Napanood ko na rin yung karaoke. Hello, pretty guwapa Emma Tyler! Hello sa'yo, Sisi Love! Kumusta ka naman dyan? Nag-exercise ka na naman ba ngayong araw na to? Naku, hindi kita nasabayan ngayon. Ako ay tinatamad ngayong araw na to. Bukas na ulit ako mag-exercise. Thank you, Sis Emma Tyler! Oo nga, naabutan kita kanina. Nandito si Chantal Love. Nandito si Sis Remu Vlog. Kakagising lang. So, good morning sa'yo, Emma Tyler. Salamat, Sisi. Learn and share. Take your time, Sisi. Mag-breakfast na kayo. Kasi dito ay hapon na. Thank you sa 12 tamsak and 5 million in the house. Naku, di ako nakapag-workout kahapon, Sisi, kasi sama ng pakiramdam ko. Tama, Sisi, kapag yung body natin ang nagreklamo, pagbibigyan natin yung katawan natin na mag-rest para mag-heal yung mga muscles natin. Para next time, mabilis siya mag-grow. Kasi napapagod din yata yung katawan natin. Ganon din ako kapag gusto ng isip ko, pero ayaw na ng katawan ko gumalaw. Nagreklamo na. Ibig sabihin, kailangan ko siyang i-rest 1 or 2 days. Kasi sabi ng coach ko dati, kapag yung katawan ay masama, pakiramdam, ibig sabihin, kailangan niya mag-grow, mag-heal yung muscle, mag-grow. Tapos pag nag-exercise ka ulit on the next day, i-pump up mo na siya.
kumbaga, hit cardio para yung muscle mas grow. You're welcome, sis. Maaga pa para mag-breakfast. Sis, off muna. Off ko naman. Ay, ganon. Happy off, sisi. Learning share. Take your time. Emma Tyler. Nagkataka talaga ako kahapon para akong lutang. Relate ako dyan, sisi. Danas ko rin yan. Takot tuloy ako. Kala ko may may C ako. Di yan. Basta kapag naramdaman mong bad talaga yung pakiramdam mo, i-rest mo talaga yung katawan mo. Kahit man lang 1 or 2 days. Para, kasi diba, kung araw-araw ka nag-exercise, parang sabi nila, napipressure din yung mga muscle natin, yung katawan natin. So, kailangan natin pahingahan din. Kapag rest ka, bawi ka na lang sa mga tsaa, tapos sa mga smoothie. Pero now, I'm okay na. So, welcome back, Emma Tyler. Maganda yan. So, ngayon, mag-exercise ka na ulit. Paano pumunta sa store? Napaka-dedicated mo rin, no? Kung magkapit-bahay lang tayo, naku, join ako lagi sa'yo. Ako rin kasi yung tao na mahilig mag-exercise. Tapos masyado akong conscious sa weight ko, sa timbang ko. Lagi ako nakakunik. Lagi ako mayroon akong timbangan. Tumaas lang ako ng 1 kilo. Na-stress na ako. Kaya okay yan. Keep it up. Yung exercise talaga ay maganda yan. Magandang lifestyle. Yung nga lang nakapagod, no? Pagod mag-exercise. Kailangan talaga. Konting push pa, nako, ma-achieve mo na sis Emma Tyler yung yung dream comes true mo na abs. Talaga? Wala akong na-play kagabi kahit isa. Wala talaga ako sa sarili ko kagabi. Ano lang ginawa mo, sisi? Parang pakiramdam mo, tinamad ka. Ganon. Gusto mo lang matulog, magpahinga. Okay lang yun. Okay lang naman yun na mag-day off ka maminsan-minsan. Kailangan natin yun. Kung baga, i-recharge natin yung self natin. Kasi minsan, pag talaga yung katawan natin na nagreklamo, wala tayong magagawa. Gustuhin man ang isip natin, kahit gaanong force, ayaw talaga. Masama talaga pakiramdam. Danas ko rin yan. Nakakaramdam din ako ng... Minsan, hindi ko alam kung masama ba talaga pakiramdam ko, tamad lang ako. Sisi, di ba lapi gamit mo? Yes, sisi. Pero yung laptop ko nasa baba. Ang gamit ko ngayon ay iPad. Yung lapi ko ay naka-on sa Lazada ko ngayon. At pang-online ng anak ko. I-ano mo na lang, sisi. I-guide mo na lang ako kung paano. Subukan ko na lang i-apply mamaya. Salamat, sis Emma Tyler. Katin ng likod ko. Di mo siya ginagamit pang play? Ginagamit ko siya, sis, pero hindi siya whole day naka-play. Piniplay ko lang siya kapag may time, pero ang lagi kong ginagamit pang play itong iPad ko. Tsaka cellphone ko. Renu Vlog, salamat sa pag-video, Sisi Loves. I-guide mo na lang ako, sis Emma, kung paano yon. Kunwari, naka-on yung laptop ko. Ang gamit ko doon sa laptop ko ay yung Ninja ko. Kasi yun ang ginagamit ko pang play sa main ko. And sa iba, pang play ko sa mga sa inyo. Kapag naka-LL ako sa time, ginagamit ko yun din. Tsaka itong iPad ko. But most of the time, itong iPad ko. Emma Tyler, hi! To you, Renu Vlog. Okay ba sisi yung yung laptop iwan magdamag? Natakot kasi ako i-play siya magdamag. Piniplay ko lang yung laptop ko pang play sa akin at sa inyo hanggang 12 lang ng gabi. Ino-off ko siya. Baka mamaya sumabog na. Sobrang init.
Pero yung net mo, maganda ba? Yes, Ceci, maganda yung net ko. Naka-internet ako. Kasi yung anak ko nag-online class. Angelica How Baker, mega shout out sis, tambay ko lang. May gawin lang ako. Take your time, Sisi. Angelica, take your time. Don't worry, Sisi. Thank you so much. Okay naman yung internet ko, na hindi lang nang okay ang internet ko kapag pag may sumpong yung internet, yun, nawawala. Pag wala siyang internet, wala din. Pero so far, okay naman yung internet ko. Pero yung laptop ko, minsan nag-hang. Hindi ko alam kung bakit. Marami kasi kong ginagamit doon. Yung online ko, tapos yung ano. Diyos ko, Sisi, ang labi ko, si Gimart siguro, 4 na araw pa lang to, nakapagpahinga, kasama kagabi. Ay, talaga? Grabe, ah. Magdamag, mag-umaga on. Talaga? Hindi ba umiinit? Ang gamit kong laptop ay ano ba gamit ko? Dell ang laptop ko. Natakot kasi akong i-play siya magdamag. Mamaya sumabog. Nalungkot na si Ate. Kaya hanggang 12 lang siya ng gabi. Tapos nag-start siya 6 a.m. to 12 ng gabi. Yun yung time kong mag-play. Grabe, walang pahinga yan, sis Emma. Mainit siya, kaya binilhan ako ni Habi ng fan sa ilalim, pa-cool down. Wow, sweet naman. Pwede pala yun? Oo, pang cool down, makakatulong nga yun para hindi talaga siya uminit. Yung laptop ko, umiinit siya, pati yung sa may saksakan ng charger. Kaya nga, hindi ko siya talaga bihan. Unless lang na nakatulugan ko. Oo, wala talaga to pahinga. Grabe, no? Kumusta naman ang kuryente? Kumusta naman ang bill natin, Sisi? Hindi ba yan malakas? Ako, grabe, pwede pala yun. Hindi ko, minsan nga, try ko nga yung whole night. Aha, yun lang! Sis K, ang buwan namin. O, diba? Ay, nako, Sisi, obvious talaga. Relate talaga yan. Ganun talaga. Kahit dito, kapag lahat ng gadgets ay naka-on, nako, expect mo talaga ang bills natin na heart attack. Okay lang yun. Basta for the goodness naman ng YT. 6K lang buwan. Taas nga. Malaki nga yung bill. Nasahod ka na, sis Emma? Nasahod ka na ba sa YT World? Thank you everyone sa mga naka-DG dyan. Thank you po. 6 million in the house. May 12 thumbs up na ako. Thank you po. Sabi ng asawa ko, tigil ko daw to kasi konti lang naman kita. Naku, huwag mo nang itigil lang sis. Sayang naman. Napagod ka na. Nandito na kami. O diba? Continue mo na yan. Kahit konti, at least meron. Malay mo balang araw. Isa sa mga vlog mo mag-trending. O diba, bongga. Biglang lalaki yan. Kahit konti lang, goes a long way naman yan. Sabi ko, so ano na gagawin ko? Magsugal. Kakatawa naman. Nako, Sisi, push mo yan. Para sa akin ha, push mo yan. Okay lang yan. Kahit konti, at least meron.
Kaya ako nga, itong YT ko, hindi pa to alam ng boyfriend ko. Hindi ko pa sinasabi kasi gusto ko, i-surprise ko siya once na namoni ako, tsaka ko sa kanya sasabihin na ako ay namoni na. So, medyo kinakabahan ako kung ano magiging reaksyon niya kasi yung boyfriend ko supportive naman sa akin, kaso ayaw talaga niya ang mga social media. Ayaw niya yan. Kaya nga ang Facebook ko, naka-private yung Facebook namin na tungkol sa amin, naka-private yan. Tapos yung Facebook ko na isa, na ginagamit ko ngayon, for YT lang yan. Kasi masyado siyang, ayaw niya ng mga selfie, ayaw niya ng mga video-video. Nagbi-video ako lang. Ayaw niya yung lagi ko siyang kasama kasi ayaw niya nang na-expose sa mga social media. Which is, I respect naman. So sana, kapag namoni ako, pag sinabi ko sa kanya, matuwa. Diba? Di pa ako nagkasahod, Sisi, dahil wala pa ang pin ko. Ah, talaga? Same kayo ni Sis Chantal, nag-aantay na lang ng pin. Okay lang yan, at least meron na kayong inaantay. Unlike naman sa akin, halfway pa ang kailangan kong WH. Tapos nag-worry ako kasi ngayong February, patapos na yung 1 year ko. Kaya sana bag before mag-December, makuha ko na si 4,000. Okay lang yan, push mo yan. Enjoy mo lang, no pressure. Sa una talaga, konti lang ang masasahod mo. Pero okay lang yan. Better than nothing. Bed music, kain ka na sis. Mamaya pa ako kakain. Yung asawa ko, Sisi, supportive naman. Bibilhan niya na ako lahat. Okay yan, Sisi. Ganon din naman yung partner ko. Supportive naman sa lahat. Kaso pagdating sa social media, talagang ayaw niya. Kasi hindi daw nakakatulong ang social media. Mas marami daw yung negative energy. Gano'n kasi si Emma Tyler bago na moni, gano'n katagal? Si Shanta, nabilis niya na moni. Sis, makukuha mo yan. Basta gawin mo yung ituturo ko sa'yo. Pag maturo ko na sa'yo. Salamat, sis. Siloso nga lang tong asawa ko, Sisi. Naku, same tayo. Ganon din yung ano ko. Kaya nga sabi ko, kapag nag-YT ako, tapos nalaman niya, tapos syempre may mga nagko-comment na hindi natin maiwasan, may yung mga ibang mga lahi, makapag-comment, kakaiba, ang layo dun sa topic. Yun, doon ako nag-worry, mamaya magalit or whatever na ganyan. Pero tingin ko, dahil supportive naman siya, na pag nag-explain ako, maintindihan naman. Siloso din yung partner ko, siloso din siya. Kaya hindi ako makapag-post ng kung ano-anong mga selfie na mga kung ano-ano. Kasi lagi kong iniisip muna yung baka ano isipin niya. Siyempre, kailangan ko rin i-respect yung sides niya. Kaya yun. 1 month in 20 days, Sisi. Since nag-live ako, bago ako galing naman. Mas mabilis kain pala kay Sisi Chantal. Grabe. Paano yun, sis? What do you mean is kailangan ko talagang mag-live para mas mapabilis yung pag-moni? Effective talaga yung magla-live ka, mag-LS ka, at saka mag-silent LS. Effective talaga siya pagdating sa pag-gaming ng watch. Subukan ko nga yan. Mag-LS ako. Mag-silent LS ako minsan. Pupush ko na to. Push. 5 million in the house. Thank you everyone, mga sis loves. Grabe, 1 month. Parang walang ka-pressure. Sana all. Bilis ah.
Ako nga mag 1 year na eh. Ito pa rin. Hindi kasi ako nag-LS dati. Wala akong alam dito sa LS. Ang nagturo lang sa akin ito, si Sis Rosby. Kasi, nung pag-live ko dati, sis, umabot ako ng 30k plus. Dami kasi nangingisda sa akin, sisi. Wow, ganun pala yung secret doon. Kakatuwa naman. Hindi ko pa naranasan yun, 30 plus. Pero nung namuni ako, sisi, wala na sila. Ay, nako. Ganun talaga, sisi. Ganun talaga. Relate ako ng konti dyan. Kasi meron din naman akong mga pinangisda ko na bigla na lang nawala. Di ko alam kung nasaan na. Tapos meron ako ngayon, 1.5 na bananas. Iilan lang yung nakikita ako ng mga active sa akin. Yung iba nawawala. Yung iba tulog pa yata. Hindi sila nabibisit sa akin. Pag binisit ko sila, saka lang sila magnunood sa akin. Tapos pag hindi naman ako nakapanood sa kanila, hindi sila manood sa akin. So kailangan ako talaga lagi ang mag-una manood bago sila. Eh, minsan naman, napakahirap i-search ng mga YouTube channel nila. Kaya ang ginagawa ko, ini-scroll ko talaga sila isa-isa. Pag nag-LS ako now, 10 na lang yung solid ko talaga na super turn na friend na talaga. Relate ako dyan, sisi. Pansin ko nga din yan sa iba, ganun talaga. Sa mga pansin ko rin yan. Konti na lang talaga yung mga solid. Okay lang yan, at least kapag nung focus na lang tayo sa mga solid. Yung iba kasi paano na lang sila. Biglang dadating, biglang mawawala. Kaya di na ako masyado LS. Okay lang yan, sisi. Namoni ka naman eh. Tsaka may ano ka na. I-active mo na lang yung mga post videos mo. Iba yung ituturo ko sa'yo, sisi. Ano ba yon? Salamat. Ano, maliwanag na. Tanghaling tapat. Bintana kasi dito. Kulani ako. Dati sisi, binigyan ako ng YT ng WH 135 yan. Pinakamataas. Wow, galing ah. Every night talaga ako LS. Paano yung LS mo sisi? Silent or live? Live ka? Every night talaga? Pwede pala yun? Galing naman. Try nga yan. Next time. Kahit hindi every night, kahit every other night. Live talaga. Live talaga. Salamat sis Emma sa tips. I will try na may ano ko yan, i-apply. And let's see kung ano mangyayari sa watch ko. Kasi di maganda ang silent. Oo nga, kasi yung iba naboboring pag silent. Buti sana kung may tugtog. Katulad ng ginagawa ni Ate Mencos saka ni Shantala tsaka ni Rose Jadine Bowie. Kahit silent, may tugtog. Same ba yung mga tugtog na yun, sisi? Hindi ba yun CPR? Mas malakas ang watch ng live compare sa silent, di ba? $4 million in the house. Thank you so much.
Talaga? Talaga, sisi? Bawal yun? Pag mag-silent ka, need yung title mo, hindi silent LS. Allah, yung pa naman yung title ko, ma-edit na nga yun. Paano yung title ko? Kunwari, ano ilalagay ko? Katulad niya, na ginawa ko ngayon, welcome to my, kunwari, 16 LS. Wala, talaga, bawal pala yun. Sige na nga, i-edit ko nga yung title ko. Kunwari, ano yung title ko, sisi? Normal lang na title, kahit ano. Kahit anong maisipan ko. Basta bawal na maglagay ng kunwari, welcome to my 16 LS, welcome to my silent LS. Talaga? Sige na nga, ma-edit ko nga yung mga title ko. Yung pa naman yung mga lahat na nakalagay, lahat ng LS ko, ganun ang nalagay. Welcome to my first LS, second LS, third LS, ganun. Nag-isip nga ako ng anong ilalagay ko. Salamat sis Emma sa tips. I learned something ulit. Grabe, ang dami ko pa talagang hindi alam. Dahil isa sa inyo, meron akong mga natutunan kahit pa paano. Bawal pala yun. Sis Emma Tyler, baka may ginagawa ka dyan, take your time, baka mag-exercise ka. Tapos nung nakuha ko na ang watch ko, may nag-advise sa akin, before daw ako mag-apply, edit ko daw yung mga silent LS ko na title. Talaga? Susundin kita, Sisi Emma. Mamaya or baka bukas mag-edit na ako ng lahat ng title ng LS ko. Thank you so much, Sis Emma. I-edit ko yon. Papalitan ko yung mga title ko na welcome to my first LS, second LS, silent LS. Diba? Ganun kasi yung mga title ko, Sisi. Noong nag-apply ka ba, Sisi, ng money, ng AdSense, nag-apply ka after mong ma-reach yung 4,000? Or pwede ka mag-apply ng AdSense kahit wala ka parang 4,000? Paano ba yun? Di na yan, pwede, Sisi, ngayon. Talaga? So, ano na yung bagong way ngayon? Dami naman ng bago pala, no? Tayo kasi yung mga bagong generation yung mga dati na hindi pa kahigpitan, maswerte sa YT. Walang kahirap-hirap. Tapos ngayon, oo nga po, nabanggit din yan sa akin ng kaibigan ko na matagal na siya ngayong vlogger. Ngayon pala, hindi na pwede. Dami nga na bagong rules ngayon. Buti nga, hindi pa tinataas yan ng Lolo yung 4,000 Naku, pag tinaasan mo, naku, mas kahirap-hirap na. Kasi nakarami napanood ako, nagbablog, sabi tataasan daw. Pero hindi pa naman. So ngayon, mag-a-apply ka kapag naka 4,000 ka na, tsaka ka palang mag-a-apply. Ganun pala yun. Okay. Talaga? Talagang i-update ka nila. Kung pwede ka na mag-apply, then that time, saka ka palang mag-a-apply. Galing naman. Okay, mahigpit na nga.
Tapos may napanood nga rin ako about naman sa, di ba nakaraan pwede sa western. Hindi ko lang sure ha, pero ngayon daw bawal na rin yung western. Baka haka-haka lang yan, mga yan, na matataas na. Oo sis, relate ako dyan. Maraming nagkasabing yan, yung mga mataas na talaga. Dati nood ako ng nood ng mga mataas na, mga 10,000, 1 million, sabi na oh, para to sa mga baguhan na mga YouTuber. Bawal lang makipagdikitan. Ayan, huwag kayong makipagdikitan. Pero alam naman nating lahat na doon din sila nanggaling, nakipagdikit din sila bago sila umangat, di ba? Tapos makapagpayo, bawal dumikit, as in bawal na bawal. Kung hindi ka didikit, paano aangat yun? Hindi naman yun maasahan natin na sila na lang yung didikit. Kasi sinubukan ko yun, 6 months, hindi ako nakipagdikitan kasi bawal. Hala, in 6 months, 200 lang. Tapos may nagsabi sa akin, okay lang naman makipagdikitan, basta active ka sa mga dinidikitan mo. O diba? Kaya tumaas. Kaya ayoko maniwala doon sa mga iba na bawal dikit-dikit. Ngayon, okay na ako kasi na-reach ko na yung 1,000. Kaya laylo na ako magipagdikit. Pinipili ko na lang yung mga legit. Kaya last year, ganyan din sabi nila, kaya tuloy nag-delete ko ng channel ko. Ay talaga, may dati kang channel? Sayang naman nun. O marami nga, kaya minsan, dito kasi sa YT, minsan, mag-ano na lang, mas mabuti na mag-search sa magbasa-basa ng madami. Kasi, hindi lahat ng mga nagbablog na mga matagal na, pare-parehas ang mga sinasabi. Kanya-kanya sila ng way, ng thoughts nila, kung ano ba talaga. Kaya nasa atin na yon kung kanina tayo maniniwala. Kasi yung iba, makapag-suggest ay bongga, as in bawal talaga. Yung iba naman, advance mag-advise. Wala pa nga, pero pinipredict na yun na. Kaya yung mga baguhan, takot na tuloy. Natakot na tuloy. Ay, nako. Pakainit dito sa Pilipinas, sisi. Ayan, 10-13 thumbs up. Thank you so much. May premiere ako mamaya na alas 5. Wala lang, simpleng vlog lang. Thank you sis Emma sa pag-BG. Sa mga nandyan pa, nagbi-BG po, thank you so much. Just Rema! Hi sis! Good afternoon, Just Rema. Mega shout out. Hi sis Patambay. Opo naman, Patambay. Bigyan kita ng jacket, sis Rema. May mga legit akong sisi dito. Visit mo sila, yung mga channel nila. Oo, kasi nadismaya ako na ganun tataasan daw. Ay, syempre, para akong nawala ng gana kasi hirap nga kunin ang 1K, tas 4K watts. Ano pa kaya tataasan pa? Kaya delete ko na agad. O diba, hindi ka muna sis nag-search dati, no? Nag-delete ka agad. Oo nga, sayang naman nun. But for now, at least alam mo na, diba? Magandang hapon po, sabi ni sis Just Rema. Magandang hapon sa iyo, Just Rema. TikTok sa baba. Kumusta ka naman? Just Rema. Tapos, nang dahil nga wala akong ginagawa dito sa condo at wala akong work, kaya gumawa ulit ako. And because of that, kaya meron ka ngayong YouTube. Ayan, namoni ka na. Congratulations, sister.
okay yung desisyon mo, o diba, bongga? Eto na yon. Kaya wag mo nang i-delete yan. Kahit paanong sabihin ng mga batikang vlogger na update na yan, huwag kang maniniwala. Sir, parang nagbora na si ano. Huwag mo nang i-delete yan. Tsaka huwag ka nang mag-stop. Push mo na yan. Kahit ba sabihin, konti lang ang sahod, wala pa yung pin, o whatever man yan. I-push mo yan. Huwag kang titigil. Sayang naman ang pinag-umpisahan mo, diba? Tapos bigla kang titigil. Buti mo nagdadamit na siya kasi di ba Ako nga minsan kapag bad mood ako kapag pinapanood ko yung watch ko na napakabagal na-stress ako. Pero hindi ko na lang iniisip. Remyo Vlog! Thank you so much, Sisi, sa BG. Nangangati ako sa init. Claire! Pahingi ako konting tubig na. Yung malaking lagayan, yung violet. Salamat. tubig daw na? Yung malaking tumbler. Bakit ka na ngayon hapon na? Opo, mamaya. Kapag umiinom ka ng coffee, anti-suppressant, hindi ka kaagad nagugutom. Diba? Ipis. Ha? Ipis. Oh, ipis lang yan. Takot ka na. Thank you. Oh, Sisi. Ito yung iniinom kong tubig. Dalawa at kalahati nito. Dalawang ganito, tapos kalahati nito hanggang gabi. Oh. Diba? Water therapy. Ang laki. Sinusukat ko kasi siya para alam kong whole day nakakainom ako ng tamang tubig. Excuse me, inom lang ako. Sarap. Excuse me. Diba? Bongga. Ang laki ng tubigan ko. Nilakas ako rin ng tubig. Mama ko nagreklamo. Bilis daw maubos ng tubig namin na mineral. Oh my pipe. Ano? Hindi ko makita. Pakainit. Wala kasi akong electric fan dito sa taas. Ayan, tsaga-tsaga tayo. Kailangan stay hydrated. $5 million in the house. Thank you, everyone. After ng LS ko, tsaka ako kakain. Tapos meron akong i-edit. Busy, no? Tapos mag-unpack ako, maglalagay ako ng mga binalot-balot ko ng mga damit. Kasi kapag bumibili ako ng mga damit pang tinda, kina-quality control ko muna siya. Kasi yung iba pangit. Tapos yung mga pangit, inaano ko na lang sa anak ko. Pa-shout out sis! Mega shout out sa'yo, Just Rema! Mwah! Mega shout out sa'yo, Just Rema! Thank you so much, Just Rema. Kumusta ka naman, Just Rema? Anong ginagawa mo ngayon dyan? Kumain ka na ba ng tanghalian? $5 million in the house. Kakatuwa naman. Bilis ma. Okay lang po. Nagwo-work po. Hihihi. Sorry naman. Hindi ba ako nakakaabala dyan? Baka ang ingay ko. Ano mo lang ako. Silent. Madinig nila yung ano ko. Yung boses ko dyan. Buti na lang maaga ako sis. Just Rema. Thank you so much. Sabado ngayon, di ba? Nag-work ka pa rin. Take your time, Sisi Emma Tyler. Don't worry. Take your time kung ano man ginagawa mo dyan. Nothing to worry. Okay? Take your time. Salamat. Kung nag-exercise ka dyan, exercise ka lang. $6 million in the house.
Aha, linis lang sisi. Naglilinis ka ng bahay? General cleaning ba yan? O slightly cleaning lang? Sige sis, tapusin ko lang ito sa'yo sisi hanggang dulo. Oh, so sweet naman. Salamat sa'yo, Just Rema. Mega shout out sa'yo, Just Rema. Thank you po. Enjoy your cleaning, sis Emma Tyler. Mag-play ka dyan ng music. Mag-zumba ka habang naglilinis. Basta gawain ko yan eh. Kapag tinamad ako magawa ng cardio o ng whatever, ginagawa ko, naglilinis ako habang nag-zumba. But in fairness, pagpapawisan ka rin. Salamat talaga everyone. Ngayon lang ako, pangalawang LS ko to na mayroong nagstay sa akin ng matagal. Kasi nung mga first LS ko until, kasi pang 16 ko na to eh. Until pang 10. Yung LS ko doon na kauna-unahan, walang tao. May tao, isa, dalawa, tatlo, tapos yun wala. Pero okay lang. I'm grateful naman na kahit papano eh, may bumisita. Kasi I know naman na lahat ng tao ay busy sa kanya-kanyang sariling buhay. Kaya okay lang yun. So ngayon, I'm so happy na nandyan kayo. Kahit nakaka-boring ako, nandyan kayo, nabibigay ng time. So, very appreciate. So, wherever you are, mag-ingat po kayong lahat palagi. Lalo na ngayon, may pandemya. Mabuti na yung nag-iingat. Nakakatakot magkasakit. Mainit dito, tapos biglang uulan. Mamaya-maya niyan, uulan na naman yan. Ganito yung weather dito. Sana matuloy yung plan ko soon, kapag nag-super lilo na talaga yung issue ng pandemic dito. Gusto ko mag-vlog sa Tagaytay, para maisama ko naman kayo. Matagal na akong hindi nakakapunta ng Tagaytay. Alam niyo ba yon? Di ba ang Tagaytay, isa sa mga famous na pasyalan dito sa Cavite? Parang Little Baguio. Kaso nga, bawal pa dito sa amin mamasyal. Kaya yun, ganito muna yung vlog ko. More on stuck at home. Ganun muna yung mga vlog-vlog natin. Ang niche ko naman kasi, more about my journey, my life. Kaya nga, Mars Life Channel. Kasi, it's all about me. Wala akong niche na kung cooking lang. Yun, wala akong ganun. It's all about me. Halo-halo. Kung ano yung ginawa ko. 6 million in the house. Thank you everyone. Salamat. Gusto ko nga umuwi ng Bicol eh. Para nang mag-challenge Bicol. Namimiss ko na yung buhay probinsya. Yung magluluto ako sa kahoy. Gusto kong i-vlog yun. Yung mag-iigib ako ng galon. Maghihila ng kalabaw. Namimiss ko na yun. Magpakain ng baboy. Namiss ko na yun. Dati gawain ko yun ng bata pa ako. Hinihila ko yung kalabaw papunta sa paliguan. Naglalaba ako sa balon. Malayo, maglalakad ako. Pagdating ko ng bahay, tuyo na yung katawan ko. Pero bagong ligo ako noon ha. Nakakamiss buhay probinsya. Yung gusto kong i-challenge ulit yung sarili ko kung kaya ko ba ulit. Tapos magkakayod ng nyog. Magluluto sa apoy. Baka hindi na ako marunong magpa-apoy ulit. Nasanay na sa gasol. Diba? Pakain ng manok. Kumain ng gulay. Good for 1 week. Gulay lang. Walang karne. O, diba? Kain ka lang ng mga gulay ng saging. Ay, gusto kong gawin yun. Kaso kailan kaya? Baka next year. 7 million in the house. Thank you everyone. Shout out to all of you sa mga nandyan, na mga hindi nagpapakita sa akin kung sino yung iba dyan.
Salamat po. Sa mga silent nagbibideo ko dyan, salamat, salamat. Wow, may bago akong bisita. Mega shout out to you, Mom's Fashion. Good afternoon, sis. Aga mo palang mag-LS. Hihi, kagising ko lang. Naku, sisi, kanina pa ako. Siguro pa 2 hours na ako. Tamsak. Thank you, Ma'am Passion. Good morning to you. Good afternoon here. Ayan, mega shout out sa iyo, Ma'am Fashion. Just Rema, thank you. Emma Tyler, thank you. At sa lahat na nandyan na naka-silent video sa akin, salamat. Kumusta ang tulog natin, Ma'am Passion? Pagkakagising lang, masarap mag hot coffee in the morning. Ahead pala yung advance yung Pinas, no? Haba ng tulog, sis. Maga-matak ko. Yun lang, relate ako dyan, sisi. Kapag kulang sa tulog, maga dito. Kapag sobra sa tulog, maga lahat. Parang bloated eyes. Parang Chinese na. Okay lang yan, sisi. Day off mo naman yata eh, kasi Sabado ngayon, di ba? Masarap matulog. Ako nga, laging puyat ngayon eh. Ang time body clock ko ngayon, African time na. Kasi gawa ng boyfriend ko, ako yung nag-adjust para sa time niya. Kasi kung hindi ako mag-adjust, hindi kami makapag-chat. So, ang sunset niya, good night ko na. Ahead yung Africa ng 7.5 hours sa Pilipinas. Kaya, yung alas 12 niya, ay di, yung alas 12 ko sa tanghali, good morning pa lang niya. Kaya ang tulog ko, 1:30 in the morning. Tapos ang gising ko, alas 8 ng umaga. Konti lang tulog ko, sakto lang. Pero pag lumipat yung boyfriend ko ngayong October sa China, back to Asian time na naman. Gusto ko yun. Kasi yung China, ahead lang ng 1 hour sa Pilipinas. Yung alas 12 niya sa tanghali, doon 1:00. Kaya okay lang. Mahirap mag-time management. Puyat-puyat. 14 thumbs up. Thank you. 7 million in the house. Thank you po. Hindi ko alam kung ilan ang maradagdag nito sa akin mamaya. Thank you po. So, kailangan maubos ko to bago mag-alas 3. Tubig-tubig lang. Kala ko may ano. Pangalay na magsilampak sa sahig. Thank you po. Nothing gonna change my love for you. Magti-TikTok ba kayo? May TikTok ako kasi hindi ko pinupush, hindi ako marunong mag-TikTok.
5 million in the house. Thank you so much. 14 thumbs up. Ayan, nakakatuwa naman talaga kayo. Salamat ng marami. Hindi ko alam kung paano ako magpasalamat sa inyo. Kaya paulit-ulit, salamat. For now, salamat. One day, babawi din ako sa inyo. Kung meron kayong suggestion na gusto nyong ipa-vlog sa akin na content, magsabi lang kayo. Pag kaya ko, gagawin ko ng paraan. Diba? Gusto niyo ba mag-challenge ako 1 week, kakain ako ng gulay, puro green lang. O, gusto niyo ba yon? Kakain ako 1 week, puro gulay, kulay green lahat. Para naman interesting, di ba? Hindi ko pa nga nagagawa yung challenge na kakain ako ng marshmallow eh. Yung, sabi ko sa anak ko, mag-challenge kami ng chubby bunny. Hindi ko pa magawa. Ano lang time, busy. Kaka-edit. Pag ginawa ko yun, matatawa kayo. Kasi naka-brace ako. Sabit-sabit yun. 7 million in the house. Thank you so much. Napanood nyo na ba sisi yung vlog ko nung nanghuli ako ng isda? Nakuhuli ako ng sobrang laking isda ng birthday ko. Hindi ko mahanap kung nasaan yun. Wala kasi masyadong nanonood noon kasi luma ko na video yun eh. Pero kung mapanood niyo yun, baka sakaling pagtawanan niyo ako. Hindi ko mahanap. Nanghuli ako ng malaking isda. Sobrang laki. Sumakit yung likod ko. Pakiramdam ko, nabalian ako ng nerves. Sobrang sakit-sakit. Ang tigas-tigas ng isda. I mean, yung isda ay nang lalaban. Ayaw magpahuli. Hanapin ko. Bababa ko nga. Baka sakaling magustuhan niyo. Nanghuli ako ng isda. Emma Tyler! Love, love, love! Thank you, Sisi! Take your time! Maraming salamat! Very, very, very much! Hanapin ko lang yung video ko na ng isda ako. Gusto kong ipakita sa inyo para pagtawanan niyo ako. Hindi ko mahanap kasi kaya yun. Sa travel vlog ko ata yun. Marami kasi ako mga video na walang nanonood. Kasi sobrang luma na. Nanghuli ako ng isda doon eh. $5 million in the house. Thank you mga sisi loves. Mag-breakfast muna. Silip-silip lang. Okay, Ma'am Passion. Take your time po. Happy breakfast. Renu Vlog. Thank you so much, Sisi. Take your time kung ano yung ginagawa mo dyan. $7 million in the house. Thank you. Ayan. Ito mga sisi, ibababa ko itong vlog kong nakakatawa ha. Hindi ko alam kung matatawa kayo. But I try, ibaba ko. Baka sakaling magustuhan nyo. Baka pagtawanan nyo ako. Try ko siyang ibaba.
Pakita ko sa inyo kung paano ako mangisda. Mukha kong ingot. Nangisda ako ng malaking isda. Ayan, wala kasi nanonood nito eh. Jen Gatchalian 27. Ang singer ko na Sisi. Shout out sa iyo, Jen Gatchalian. Good afternoon. Ayan, nagbaba po ako ng nung vlog ko na nanghuli ako ng isda. I-play nyo na lang po kung may time kayo. Makikita nyo dyan kung paano ako mangisda. Wala kasi nanonood yan eh. Matagal na kasi yan, luma na. Natakpan na. Laki ng isda dyan. Hinuli ko yan. Tambay muna, coffee break. Okay, Sisi. Happy coffee break. Galing mo talaga kumanta, Sisi Jen Gatchalian. Pag ikaw ang kumakanta, pinapatayo mo yung mga balahibo ng braso ko. Kaya minsan, bibitin ako, biplay ko ulit. Sana all, maganda kumanta. Para naman nakakanta ako, hindi ako marunong kumanta. Ba yun? Pangtanggal ng stress, Sisi, kanta lang. Oo nga, maganda. Pag ikaw ang kumanta, tanggal stress namin. Pero pag ako ang kumanta, stress ka. Wala akong talent sa kanta, sis. Pero marunong naman akong kumanta. Wala lang sa tono. Ay, grabe siya. Oo, sis, proven yan. Kumanta na rin ako dati, umulan. Tsaka tumatayo yung balahibo ko sa hiya. Sarili ko. Ay, Diyos ko. Pero kumakanta din naman ako. Kapag may time na makapalang mukha ako, kumakanta ako kahit madaming tao. Kakanta talaga ako. Depende yun sa fighting spirit ko. Pag may araw na makapalang mukha ako, kakanta ako. Minsan nga napunta ako ng SM eh. Nag-stay ako doon 30 minutes. Ako lang mag-isa sa loob ng booth, nakanta ako. Wala nakarinig sa akin. Sige lang, enjoy lang. Salamat, Sis Jen. Ikaw din, Sis Jen. Push mo yung pag-vlog mo ng kanta. Maraming matutuwa. Promise. Oh, bakit pa ba kami pupunta sa labas kung nandyan ka naman? Ikaw na lang panuorin namin. Habang nagkakape kami, kumakain, o diba? Na-entertain mo kami sa kanta mo na papikit-pikit, na feel, o diba? Ang ganda pakinggan. Katulad ni yung mga talent na mga maganda kumanta. Si Sis Emma Tyler. O, minsan, nanonood ako sa kanya kapag siya nag-exercise. Tapos yung exercise ko, iba. Ngayon, napapagaya na ako sa kanya. Kung ano yung exercise niya, ginaya ko na. Kaya nagpapa-abs exercise na rin ako. Kasi kapag mayroon sa'yo, kapag nanood ka, tapos na-inspire ka, ayun, ang sipag din. Ang sipag. Kaya nakakatuwa yung mga huwag nating iisipin yung iba na nambabash. Ituloy lang natin kung anong gusto. Nagtrabaho ka ba, Sis Jen, sa kantahan? Nag-ano ka ba na, kunwari, nag-bar yung entertainer na magkanta sa mga bar? Importante, masaya. Tama. Always be happy and be ourselves always. Kala ko may dumating. Wow, 16 thumbs up, 6 million in the house. Kakatuwa naman kayo. Salamat. Ayan ba?
Wala namang magpapasaya sa'yo kundi ikaw lang. Agree ako dyan, Sisi. Yung happiness natin, wag nating ididepende sa iba. Or kahit man sa boyfriend, sa family, or whatever man. Kasi yung happiness, ma-found natin yan from within ourselves first. Kung nahanap natin yon kahit anong pa man yan, ano tayo? Happy. Kasi yung iba nagdidepende. Oh, wala na akong boyfriend, hindi na ako happy. Hindi yung totoo. Ano ka ba? Start mo muna sa sarili mo. Accept who you are, forgive who you are, kung ano man yung mga tingin mong mistake na nagawa mo dati, accept mo and then move on. And then happy. Everything start from ourselves. Lalo na pag nag-isip ka ng positive, di ba? Di ba ngayon, ang daming problema. Stress ngayon, gawin ng pandemic, sa hirap ng buhay, stress sa pera, stress sa sitwasyon, di makalabas, stress sa family, or whatever man yan. Pero kung mag-start tayo na set to positive outlook in life, no matter how hard our situation now, kahit pa paano, talagang ano pa rin. Magiging maayos yung flow ng ating buhay. Kasi nag-set tayo ng positive. Kasi kapag may problema tayo na mag-iisip tayo ng more problema, ay walang mangyayari. Talagang madadown tayo. Sa halip na masolve natin yung problema, hindi. Bagkus pinahirapan natin yung sarili natin. Yes, love ourselves muna. Big check, Sisi Jen. Agree ako dyan, 100%. Sabi nga nila, di ba may quotes? Love yourself before you love others. Lalo yung buhay ngayon natin, napaka-fragile na. Nakakatakot yung mga nangyayari ngayon, mga big news na okay na, tapos nawala. Naku, ko nakatakot. Kaya live the life to the fullest, live with integrity. Mamuhay na marangal. Para kahit pa paano, hindi natin alam anong mangyayari in the future. Meron tayong ginawang magandang itinerary sa lupa. Anong matching mo, Sis Jen, sa iyong coffee? Tinapay, biscuit? Kasi ako, pag nagko-coffee, lagi akong may partner. Hindi pwedeng walang partner. Kumakain ako ng biscuit or skyflakes, pandesal. Kumusta na, Sis Jen? Ang ano mo, WH natin dyan. Di ba nakaraan, sunod-sunod yung LS mo? Mataas na ba? Ako, naka-halfway na Sisi, pero malayo pa. Naka 2,000 na ako. Pero malayo pa ang kailangan ko, 2,000 pa. Konti pa lang, sis. Okay lang yan. Kahit konti at least kahit papano nadadagdagan. Basta keep posting ka lang, na-active ka mag-post. Tapos pag may time ka, mag-LS ka. So kahit papano, dumadagdag. Kaya natin yan. Gagraduate din tayo sa WH na to. Hindi tayo nag-iisa. Marami tayo, sister, na stress. Don't worry, hindi ikaw, hindi ako. Marami tayo. Yung iba nga, mga namoni na na-stress pa rin sa WH. Ay, nako, it's part of life. Life is always challenging. No perfect life. Bago ma-achieve mo muna yung happiness, kailangan mo maghirap muna. Pain muna, struggle muna. Kaloka. Diba, delete ko yung 4LS ko na down ako sa laglag. Bakit mo dinilit? Sayang yung WH nun, Sisi Labs.
Ganun sisi. Ako nga mag 1 month na hindi na dumadagnag yung bananas ko. Stuck sa 1.5. Tapos kahapon, natuwa ako, mayroong dumagdag na 3. Ngayong araw, nawala si 5. Oh, ayoko nang ma-stress. Bahala na yun. Basta ako, mag-focus ako sa watch. Tsaka mag-focus na lang ako magsukli-sukli sa sa inyo na lagi nandyan sa akin. Hindi ko nga alam sisi. Hindi ko alam kung sila yung umalis or tinanggal sila ni Lolo. Hindi ko rin alam. Kasi mayroong dumating na wala naman yung dalawa. Sinama pa niya. Okay lang sana hindi na dumating yung 3, no? Kasi nawala 5 eh. Kaloka. Tapos sa dami ng bananas, yung iba hindi ko makita, hindi naman sila nanood. Ay, grabe naman. 15! Ouch! Sorry, sisi. Ganun talaga, no? Hindi ko rin alam talaga. Hindi ko alam kung anong klaseng violation yun. Kung bakit nawawalan yung mga bananas na yan. Taka kung bakit minsan yung watch natin nababawasan din ng konti. Sayang puyat ko sa sa iba watch ako dun. Tama si. Tapos ang nakakalungkot doon, yung bibigay mo yung best mo. Tapos yung iba, hindi naman, although, yun, alam naman nila yun, automatic na. Kapag nanood ka, syempre, pag may time sila, balikan ka din kahit papaano. Pero yung iba talaga, hindi bumabalik. Yun ang nakakasa doon. Pero okay lang, ganoon talaga. Ganoon yung buhay sa YouTube, kaya accept yung reality. Na hindi lahat ay magugustuhan ka, hindi lahat ay manonood sa'yo, hindi lahat ay tatapusin ang video mo, at hindi lahat ay yun, i-support ka. Oo, kaya upload lang ako, kanta, libangan na lang. Tama si Emma Tyler, Sisi Loves, salamat sa BG. Kumusta yung linis natin dyan? Tapos na ba? Sakit ng ngipin ko. Nangingilo na naman siya. Jen Gatchalian, hi daw. Sis Emma Tyler, sabi ni Sis Jen. Ayan, baka hindi pa kayo magka-dikit. Mabait yan. Kakantahan ka niyan, magaling niyang kumanta. Sobrang lamig ng boses niyan. Tatayo yung balahibo mo. Tsaka minsan, pag sobrang ganda, antukin ka sa ganda ng kanta. Hello, Jen Gatchalian, sabi ni Sis Emma Tyler. 16 tamsak. Wow, naka-16 ako ngayon na. Himala. Laking himala yun na. So happy. Thank you po. 6 million in the house. Active. Thank you. Yeah, Emma, bisita kita, sabi ni Sis Jen. Oh, ayan, Mrs. Emma Tyler, bisitahin ka daw ni Sis Jen. Ayan, Sis Jen, si Sis Emma Tyler, more on fitness yan. Pampa-abs. So, kung gusto ma-inspired sa abs, sa mga exercise, yan, play lang natin si Sis Emma at i-inspire niya tayo mag-exercise. Kasi napakasipag niyan mag-exercise. Sexy. Ano yung pinarito ninyo, ma?
Elizabeth? Bake mac, non-bake mac. Luto na? Hindi pa. Nagluluto ng Bake Mac. Ang kapatid ko. Yun ang kakainin ko mamaya after LS. Kain tayo ng Bake Mac na hindi in-oven. Yes, Emma. Bisita kita. Sabi ni Sis Jen. Thank you, everyone. Anong oras na ba? Kakahiya naman sa inyo. Naka 2 hours na ako. So hanggang 3 hours lang tayo. Kasi medyo napapaos na ako. Napapaos na ako. Nakapaos din pala ha. Ang salita. Alam, may kulani ako gawa ng brace ko. 2:36. So hanggang ano na lang ako mga sisilabs, hanggang 3 p.m. Philippines time. So mayroon pa tayong 30 minutes. 10 hours kasi a day, grabe naman. Hindi ko yan kaya sis, baka mamagana ang lalamunan ko noon. Ngayon nga medyo nararamdaman kong nagwa-warm na yung ano ko. Yung throat ko, naka 2 hours na ako. So hanggang ano lang ako sis, hanggang alas 3 lang ako. So, ita-timer natin. Hanggang ano lang ako, mga 3 p.m. Philippines time. So, 30 minutes to go, everyone. Kasi 5 p.m. meron akong premiere. Opo, kinakaril talaga nila. Which is okay lang naman yun. Night boot ni Edward Timbol. Hi! Shout out sa iyo, night boot ni Edward Timbol. How are you today? Thank you sa pagdaan, Edward Timbol. Hello, mega shout out. Good afternoon. Of course naman, naalala kita. Naalala ko sis, prank ka. Oo naman. Oo, that time, na-prank ako. Nung ano na yun, nagsabi yung YouTube ko daw ano na. Ano tawag nun sis? Yung parang wala na. Pasok comment ko. Okay, thank you, Nightbot ni Edward Timbol. Oo, kahit ako nagulat. Nagulat nga ako, maluwa-luwa na nga ako. Sobrang gulat, oh. Kasi yung profile niya, talagang YouTube pa. Red na red. Tapos bigla siyang magko-comment ng ganon. Hayan. Thank you, Edward Timbol. Finally, yung main mo yan. Yes, I remember you. Thank you so much. Shout out sa iyo, Edward Timbol. Thank you so much. Kumusta ka naman? Nakaano pa lang ako. 2050. O di ba? Malayo pa. Malayo pa yung ano natin. Ay, ano ko pa? Malayo pa yung watch ko. So, thank you everyone sa pagbigay ng time, sa pagdaan dito. So, appreciated so much. $30 minutes na lang ako, everyone. Kasi ano na ako naka 2 hours na ako. Nakakahiya naman sa inyo. Until next time. I have premiere tomorrow. Pinas time. Okay? Okay. On na.
non-stop TikTok, no CPR. Kailangan ko to. Kailangan ko ng mga music na walang CPR. Ayan. Thank you, Edward Gimbol. Nasahod ka na, Edward? Lambola pa. Mas maganda yung mga tugtog. Mas relaxing yon kaysa sa pagmumukha ko. Wala pa ako. Hihi. Yan, mahilig ako sa mga tugtog. Paano kaya magkaroon ng ganito? Yung gusto ko mag-silent LS pero mga music lang. Pero hindi CPR syempre. Di pa dumating pin ko. Wow. Marami-rami kayo dito na mga nag-aantay na lang ng pin. So congratulations sa inyong lahat. Pin na lang ang inaantay ninyo. Ako inaantay ko pa yung 2,000. Inaantay ko pa yung 2,000. Kakatuwa naman, pin na lang inaantay ninyo. So, Jen Gatchal yan. Galing kay Sis Emma Tyler. No worries, play kita. Salamat, Edward Timbol. Appreciated. Jen Gatchal yan, 27. Kita ko na bakas mo, Jen. Maya-maya na kita balikan ha. Kasi strict si Whitey ngayon. Palipasin muna natin ng konti. Oo nga, tama daw po yun. Kapag kunwari, dumikit ka, magpalipas ka muna ng konting panahon bago mo balikan para hindi malagasan. Kasi proven yan, ginawa ko yun dati. Nawalan ako ng 12 na banana. Nawala si 12. Labas na rin ako ha, next time again. Okay, Edward Timbol, shout out sa iyo. Thank you so much for the time. Salamat, ingat lagi. Jen Gatchalian, ay, pakilang Emma. Ayun. Dapat daw ganon, as long as 3 days daw, may mag-share na ganyan. Yes, sabi nga nila. 6 million in the house, thank you so much. Para daw di mapalo. Naku, ang hilig mamalo ni Lolo ngayon, palo tayong lahat. Marami na kasi ngayong mga nagbablog. Kaya talagang nakatutok si Lolo ngayon. Naku, yung mayaman si Lolo, no? The more na dumadami ang mga nagbablog, the more na payaman ang payaman ang company ng YT. Ngayon, pahigpit na siya. Kaloka. Ay, nabawasan na naman ng 2. Ako, ayoko na nga mag-view. Ayoko na nga i-view yung bananas ko. Ayoko na mag-view. Nabawasan na naman ako ng 2. Ano ba yan? Kanina 5 plus 2. Oh, 8 na. No, 7. Out muna ako, sis. Okay, sis, renew vlog. Take your time. Ingat lagi. Salamat. Oo, sisi. Kanina, nung nag-start pa lang ako, 5. Ngayon, plus 2. Ayoko na nga yan i-view. View na yan. Disappointed lang ako. Baka narinig ni Lolo yung mga sinasabi ko. Binawasan niya ako.
Jen Gatchalian, salamat sis sa pag-intindi para sure. Ayan. Salamat daw. Okay lang yun. Para naman yun sa kabutihan. Para safe na safe. Safe ang bot na channel ninyo. Ganun na lang si Sis Jen. Kailangan din nating maging mausisa. Tsaka, mayroon ako napanood na vlog, yung kay Kuya, ATV channel. Ang sabi niya, akala daw natin, yung iba, nagsisialisan. Yung iba daw po pala daan, hindi naman yung sila ang umalis. Yung iba, si Lolo mismo ang nagtanggal. More pasensya tayo nito. Tama, Sis Jen. Kasi, tinatanggal daw ni Lolo, karamihan, yung mga ninja, na wala namang mga post na video, na mga nag-add sa'yo. Tinatanggal na yun. Tapos yung iba, na may mga violation, na kahit may video, na kahit active, basta may violation na hindi yata pasok sa standard niya, tinatanggal din ni Lolo. Kaya yung iba, hindi natin masisisi na baka sila umalis. Kasi yung iba, inalis ni Lolo. Kaya yun, mahirap mag-judge. Huwag na lang mag-judge. Kaya minsan nga okay lang, kahit hindi kayo gigil ba? Oo, sisi. Kaya ako, ang ginagawa ko, meron akong mga very supportive na mga sisi dito na kunwari sila nag-subscribe sa akin, tapos hindi ako nakasubscribe sa kanila pa. Kasi nga, mamaya matanggal na naman. Pero, pinapanood ko lagi sila. Yun ang ginagawa ko. Kasi, nakasubscribe ka na nga, tapos hindi ka naman manood, useless yun. Okay lang yung kahit paano na hindi ka nakasubscribe, pero pinapanood mo sila. O, diba? Okay yun. Safe na safe yun. Tapos yung iba, kahit hindi nakasubscribe sa akin, basta lagi nilang nag-play sa akin, binabalikan ko talaga sila. Hindi yun, is not about dahil nag-subscribe or dahil, nakadikit. Importante, yung talagang legit na nanonood. Marami nga nai-stress kay Lolo. Yung isa kong kaibigan na nandito si Sisi, sabi niya, laylo muna siya mag-vlog. Kuha ng na-stress nga siya kasi pabawas ng pabawas talaga yung bananas niya. Huwag na lang dibdibin. Reply ko lang yung aking labi-dabi. Patanghali pa lang sa Africa. Ito hapon na. Nainit ng charger. Jen Gatchalian, hihi Emma. Reply ko muna yung labi-dabi ko. True sis, nakaka-frustrate. Sis Jen, agree.
Jen Gatchalian, playing sa Dream Boy now. Di ba ang galing ni Sisi dyan? Mr. Dream Boy, Mr. Dream Boy. O di ba? Ang ganda ng kanta ni Sisi. Feel na feel niya yon. Tapos yung, basta marami yung kanta. Ganda pala ng boses eh. Opo, di ba? Sis Emma, ang ganda ng boses niya. Nakaka-relax. Ako nga minsan nakakadalawang play pa eh kapag ganado ako mag nabitin. Ganda ng boses eh. $4 million in the house, 16 thumbs up. Naman, kakatuwa naman. Salamat! Nasaan ba yung timer ko? So, nag-timer na ako, Sisi. 20 minutes to go. Magbababay na ako, ha? Salamat sa inyong lahat sa pagbigay ng time sa akin. See you on my premiere 5 p.m. Sana hindi ko makalimutan yon. Kasi ako yung na-premiere. Ako po yung nakalimot na premiere ko. Kaloka. Grabe. Kaya pala, ngayon pa lang ako nakaramdam ng gutom. Sis Emma Tyler, thank you for the time. Very, very appreciated. Kanina ka pa talaga dyan. Talagang sinamahan mo ko. So, salamat. Salamat. Nakaset na yung timer ko. And then, pag nag-beep-beep, babay muna ako. Okay? At ako'y nagutom na. Kakain tayo ng Bake Mac. Luto ng kapatid ko. Tapos, sukli-sukli. And edit. Grabe, walang katapos ng ginagawa araw-araw. Thanks, Emma. Sabi ni Sis Jen. Gatchalian. Naamoy ko na ang bango. O diba, mag-diet ka pa rin ba? Kung naamoy mo napakabangong pagkain. Huwag na mag-diet. Amoy na amoy. Mukhang uulan na naman, makulimlim. $6 million! Hello! Good afternoon! All the way from Philippines! Sorry, nagdighay ako. Ayan.
Salamat sa mga naka-video dyan po. Malapit na akong mag-sign out. Nakakatuwa kasi talagang nandyan kayo. So ngayon, parang sinisipag na ako mag-exercise. Baka mamayang hapon ako mag-exercise, mga around 5:30. After ng premiere ko, exercise ako ng mga 40 minutes. Bumabalik na yung kondisyon. Nawawala na yung yung sumpa ng katamaran. Ilang minutes na lang. Okay mga sisilabs, 14 minutes to go. So 14 minutes. Salamat talaga ha sa pagtatyaga nyo sa akin na nandyan kayo, nakabidyo sa akin. Tapos ganito lang ako, no? Buti sana kung marunong nagkanta ako, katulad ni Sis Jen. Kaso hindi ako kakanta. Kakahiya naman. Hindi tayo marunong kumanta. Marunong ako sumayaw. Yun ang medyo talent ko. Pero kakahiya naman. Baka mabash nyo lang, sabihin ako ay parang agogo. Diba? Dapat kasi yung kiss niya ko, yung hindi yung kiss na Parang may dumating. Saan lakad mo mamaya? Wala akong lakad, sisi. Stuck at home lang. Nakakalabas lang ako kapag very very important reason lang. Kapag basta importante lang. Itong nakaraan lumabas ako kasi nag-drop off ako ng Lazada. Minsan bibili ng gamot ni mama sa Mercury. Pupunta sa bangko, magbabayad ng kuryente, ng tubig, ng kung ano-anong mga importanteng reason. Pero yung pamamasyal, bawal pa dito mamasyal. So ngayon, dito lang ako sa bahay after nitong LS natin. Ako ay kakain. Tapos re-reply ako ng mga comment ngayon dito sa YT. Magsusukli ako sa mga comment ninyo. Nagpi-play habang kumakain, and then mamaya i-check ko yung mga damit na pinipicturan ko para i-post ko sa online stuff ko. And after that, baka mag-exercise ako. And mamayang 5 PM premiere ko. And yun, gabi magluto. Yun, ganun lang. Ganun lang yung mangyayari ngayong araw na to. Diba? Busy pa rin. Wow! Ako punta SM, mamasyal lang, boring galing naman, sana all. Ako ilang buwan na akong hindi nakakapunta ng SM, hanggang Pure Gold lang ako sis, Mini Stop, Alphamart. Ang SM sa amin ay malayo-layo. Ayan, iikot mo na lang kami sisi, enjoy your SM mamaya. Galing naman. Anong SM yan sis? SM, anong klaseng SM yun sa Manila? Enjoy your pasyal-pasyal later. SM Manila lang, Tayuman. Di pa ako nakarating dyan. Tingnan mo, siya daw kong ignorante sa mga lugar. Di pa ako nakakarating. Ang naratnan ko lang ng mga SM, Dasmariñas, Bacoor, Fairview,
SM Mall of Asia. Yun. Yan pa mga SM na narating ko. 13. SM Tejero. Yun. More on dito. But Manila, hindi masyado. Maliligaw ako sa Manila. Promise. Maliligaw ako. Memorize ko lang hanggang Baclaran. Tsaka takot ako sisi mag-taxi mag-isa. Takot ako. Nagka-phobia ako dati. Nasumakay ako ng taxi na muntik na akong sira ulo yung driver. Muntik niya akong iligaw. Katakot-takot. Mula noon, nagka-phobia na ako. Takot na akong sumakay ng mga kahit tricycle, takot ako mag-isa. Kaya pag sumakay ako ng jeep, lagi ako nagpipray. Pag ako na lang ang natira sa jeep, lagi ako nagpipray na sana may sumakay. Lalo pag ang daanan ay nakakatakot. Natakot ako, nagka-phobia ako. Kasi dati sumakay ako ng taxi, nilak na yung taxi. Tapos may di ka nais yung sinasabi niya sa akin. Tapos yung mukha niya nakatakot. Buti na lang araw noon. Bumaba ako nang hindi wala sa pupuntahan ko. Mula noon, phobia na ako mag-isa. Kaya mag-ingat lagi. Yay! 9 minutes to go, Sisi! 9 minutes! Ayan, salamat. Nandyan pa rin kayo, talagang kasamahan niyo ako hanggang matapos itong LS ko na pag ganito lang. So, maraming salamat. Okay? Thank you so much. Walang katapusang pasalamat. Yung buhok ko, ayan, hindi na ako nakakapag-trim. Hindi na ako nakakapag-pamper. Wala nang pamper. Pamper. Wala yung pamalipay ko. Hindi ko madukot. Ayan, 16 thumbs up. Ayan, 4 million in the house. Congratulations to me. Naka 16 thumbs up ako ngayon. Malaking tulong po yan sa akin. Very, very appreciated. Ayan, 5 million in the house. Shout out to all my 5 million out there. Salamat po sa inyo. Very, very, very much. So, ilang minuto na lang ako ay magbabay na. Mag-ingat po kayo lahat palagi. Ayan, kumukulog na naman. Ibig sabihin, uulan na naman mamaya. Uulan na naman. Bungi na naman ako. Pangit. La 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 la. So, before I end my vlog, shout out Jen Gatchalian, Emma Tyler, sino ba yung mga nandito kanina? Remy Vlog, Edward Timbol, Beth Music, Nightboot ni Edward ni Timbol,
Chantal Love, Angelica Howbaker, Ma'am Passion, Just Rema. Ayan, madami din kayo kanina pala. Kakatuwa naman. So, sa mga, kasi minsan may nagre-replay ng LS or whatever o video. So, kung mag-replay, sino man mag-replay nito, I would like to say thank you so much. $5 million in the house. Shout out. Thank you everyone for giving your time. Thank you po. I have 5 minutes to go before I end this LS. Ang init! Salamat sa BG. Ayan, malapit na. 3 minutes to go. So, pag nag-beep-beep yan, na-addict na ako sa alcohol. Sige na lang yung ano. Ay, napanood ko pala yung balita. Huwag kayong maglalagay ng mga alcohol doon sa mga front ng sasakyan ninyo, doon sa mga naiinitan. Kasi yung alcohol ay inflammable. Baka sumabog. Kasi mayroon na balita dito sa TV na yung sasakyan niya, sumabog si alcohol. Kasi sa sobrang init na nakapark yung sasakyan. Kaya ingat po kayo. Nakatakot ang alcohol. Masabugan kayo. Kailangan ilalagay nyo sila sa safe na lagayan sa baba or wag doon sa mga ito yung sakyan. Masabugan kayo dyan. O sa gilid, mga pinto. Kailangan safe. Cool down lang dapat. Napanood ko lang yan napanood ko lang sa balita na bawal. Kaya ako, nakaraan, nasa bag ko yung alcohol, tapos nakasakay ako sa jeep, tapos sobrang init, tapos ang tagal ng traffic light, tapos yung init, nakaharap sa akin, naalala ko may alcohol pa lang ako, natakot ako, nilipat ko yung bag ko sa kabila na walang init. Kumanda na naman yung pagka-OCD ko. 2 minutes to go. So, ayan. 16 thumbs up, 6 million in the house. So, everyone, I would like to say thank you everyone for giving your time, for support, for thumbs up, sa pagbigay ng time dito, nasamahan ako, lalo niya sa'yo, si Emma Tyler, na talagang kanina ka pa dyan. Ngayon, Sis Jen Gatchalian, thank you so much. So, sa lahat na nagbigay time sa akin ngayon, thank you so much everyone. I do really appreciate. So, may God bless pa sa inyo and mag-ingat po kayong palagi. So, ngayon, for now, magbabay na po ako until on my next LS or on your next LS. See you there. So, everyone, bye-bye! Ayan, 1 minute. Magbabay na po ako, gutom na ako. So, kakain na ako, nalipasan na ako ng gutom.
So, salamat. Appreciate po yung mga time ninyo. Bye-bye! Yes, I'm a Tyler! Guwapa! I think 3 hours na ako. So, ngayon, time to say bye-bye na. Ingat ka dyan. Take your time. Guess kung ano man ang ginagawa mo dyan. And salamat ng marami sa'yo kasi kanina ka pa dyan. So, learn and share by Irene Gapleg. Bye-bye, Sisi. Have a nice day. Bye, everyone. God bless us all. Bye-bye. So, ayan. Pipindutin ko na, ha? Pipindutin ko na talaga. Ayan. Bye-bye.